ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converts Cable Channel 100, FB Live Streaming at sa bayang napapakinggan sa DZTZ Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginang Marife O. Valentin, sumasahim papawid mula sa bayan ng Santa Ignacia. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na ipagmamalaki na pahahalagahan ang nasuring kultura ng iba't ibang pangkat etniko tulad ng kwentong bayan, katutubong sayaw, awit, laro, at iba pa sa kanlurang bahagi ng Visayas. Sa pagtatapos ng ating aralin, inaasahan ko na maipagmamalaki ninyo ang nasuring kultura ng iba't ibang pangkat etniko tulad ng kwentong bayan, katutubong sayaw, awit, laro, at iba pa sa kanlurang Visayas. At pangalawa, mapahahalagahan ang nasuring kultura ng iba't ibang pangkat etniko tulad ng kwentong bayan, katutubong sayaw, awit, laro, at iba pa sa kanlurang Visayas. Bago natin simulan ang ating aralin, nais ko munang siguruhin na naaalala pa ninyo ang inyong napag-aralan noong nakaraang linggo. Ito ay tungkol sa pagpapahalaga natin sa nasuring kultura ng iba't ibang pangkat etniko tulad ng kwentong bayan, katutubong sayaw, awit, laro at iba pa sa bandang Timog, Luzon. Bakit natin kailangang pahalagahan ang mga kultura ng ating bansa? Dapat nating pahalagahan dahil ang pagsasabuhay natin sa mga kulturang ito ay nagpapakita ng pagmamahal natin sa bansa at ito rin ay ating pagkakakilanlan. Tama mga anak, kung yan ang sagot ninyo. Natutuwa ako at inyo pang natatandaan ang konseptong ibinahagi sa atin ni Sir Edward noong nakaraan. Ngayon mga bata, handa na ba kayo para sa panibagong paglalakbay? Makinig lamang ng mabuti at isasama ko kayo sa kanlurang bahagi naman ng Visayas. Sino sa inyo ang nakarating na sa lugar na ito? Sino sa inyo ang may lahing Bisaya? Proud ba kayo? Dapat lang! Mayaman ang Pilipinas sa kultura. Kaya naman tayo ay kinagigiliwan ng taga-ibang bansa. Nasasalamin sa ating kultura ang magandang gawi, asal, mga tradisyon, sining at panitikan na nagbibigay sa atin ng pambansang pagkakakilanlan. Nagsisilbi itong buklod ng pagkakaisa at pagkakaunawaan. Ang kultura ay tumutukoy sa paraan ng pamumuhay na nakagawian na ng tao. Kabilang dito ang sining, wika, musika at panitikan. Kasama rin ang paninirahan at kaugaliang kanilang ipinakikita sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ipagmalaki natin ang ating kulturang kinagisnan dahil iyan ang tatak ng tunay na pagmamahal natin sa ating bansang Pilipinas. Mahilig ka bang kumanta o makinig ng mga awit? Sinasabing musika ang wika ng puso. Iba man ang salitang ginamit,
Nauunawaan pa rin ng mga tao ang damdaming hatid ng isang himig. May alam ka bang katutubong awitin? Ang sinaunang kultura ng mga Pilipino ay mayaman sa mga awitin. May awit para sa pagsamba, sa pagtatanim o pangangaso, panliligaw, pagpapakasal, maging sa pakikipaglaban at paglisan. Narinig mo na ba ang awit na Dandansoy? Aawitin ko sa inyo ang awiting Dandansoy na nagmula sa kanlurang bahagi ng Visayas. Pakinggang mabuti at ating alamin kung ano ang nais nitong ipabatid sa atin. Ating isasalin sa Tagalog ang bawat taludtod ng awitin para mas maintindihan ninyo ang nais ipakahulugan ng awitin. Dandansoy bayaan ta ikaw, pauli ako sa payaw, ugaling kung ikaw hidlawon, ang payaw imulang lantawon. Sa Tagalog, Dandansoy, iiwan na kita. Uuwi na ako ng payaw. Kung sakaling ikaw ay mangulila, tignan mo lang ang payaw. Dandansoy, kung imo apason, bisan tubig di magbalon, ugaling kung ikaw uhawon, sa daan magbubon-bubon. Sa Tagalog, dandansoy kung ako'y iyong sundan. Kahit tubig, huwag kang magbaon. Ngunit kung ikaw mauuhaw, sa daan may maiinumang balon. Kumbento diin ang kura, munisipyo diin hustisya, yari si dansoy makiha sa paghigugma. Ang panyo mo kag panyo ko, dal adiri kantang bikon ko, ugaling kung magkasilo, banata ikaw, asawa mo ako. Sa Tagalog, kumbento nasaan ang kura, munisipyo nasaan ang hustisya. Eto si Dansoy, nakulong sa pagmamahal. Ang panyo mo at ang panyo ko, dalhan mo dito at itatahi ko. Kung sakaling magkasilo, asawa kita at asawa mo ako. Nagustuhan ba ninyo ang awiting mula sa mga Ilonggo? Makikita sa larawan ang isang lalaki na animoy nagpapaalam. Ano sa palagay mo ang damdaming inilalarawan sa awit? Nalulungkot daw, sagot ni Ria sa ating FB Live. Mukha nga mga anak kasi nagpapaalaman sila. Itong mga anak ang katutubong awit ng mga Ilonggo. Na sa palagay ninyo, ano kaya ang ibig sabihin ng dandansoy? Ito ay pangalan ng lalaki. Oo, tama ang sagot ninyo. Ano sa palagay mo ang mensahe ng awit? Ito ay awit ng pamamaalam. Mahusay, tama ang sagot ninyo. Sa iyong palagay, anong katangian ng mga Bisaya ang pinapakita ng awiting ito na masasabi nating sumasalamin sa mga Pilipino? I-comment lang ang inyong sagot. Sila ay mapagmahal at tapat sa mga sinumpaan. Tama, may alam ka bang ibang katutubong awitin na nagpapakita ng kaugaliang Pilipino? Anong kaugalian ang ipinapakita nito? Ang dandansoy ay isang popular na himig ng mga Ilonggo. Inaawit din ito bilang uyayi o kanta sa pagpapatulog ng sanggol. May alam ka bang awit sa kasalukuyan na tumatalakay sa pag-ibig, pag-asa o paglisan?
nabanggit ang paglisan. Yan ang nangyari sa ating awiting narinig na pinamagatang Dandansoy. Idinaan sa awit ang ugaling Ilonggo na kabilang sa mga pangkat etniko, kilala sa pagiging malumanay at mahinahon, lalo't higit sa kanilang pananalita. Hiligay noon ang tawag sa kanilang salita, na kung saan pag narinig mo sila, parang idinuduyan ka sa tono ng pananalita na kahit galit na sila, hindi mo mapapansin dahil malambing pa rin ang dating nito sa pandinig. Kaya naman kilala sila sa pagiging matapat, malambing at masayahin. Kung may katutubong awitin, meron din silang katutubong sayaw. Ilan dito ang liay, lalong-kalong, balitaw, inay-inay, at ang bantog ay binanog. Makikita sa larawang hiniram natin sa Facebook, larawan mula kay Ginoong June Fuerte, maganda ang kanilang pananaw sa buhay. At higit nilang pinahahalagahan ang pangkasalukuyan kaysa nakaraan o sa hinaharap. Sila ay marangya at hindi mapag-isip at mahilig sa pagkain. Ang mga kalalakihan ay masisipag, masisinop sa buhay at tumutulong sa mga gawaing bahay. Sila ay mga relihiyoso at mahilig tumuklas ng mga kaalaman sa buhay. Pagsasaka o pagtatanim ang paghahabi ang pangunahing hanap buhay ng mga Ilonggo. Alam niyo ba kung saan naman nanggaling ang kwentong bayan ng Iloilo? Kaya tinawag ng mga taga rito itong Iloilo dahil hugis ng bundok dito ay parang ilong na nasa tabing ilog. Minsan namamasyal ang mayor kasama ang kanyang asawa. Agad nilang napuna na hugis ilong ang bundok sa tabing ilog. Gusto naman na gusto nilang bigyan ng pangalan ang bundok. Tawagin natin niyang ilong sa ilog. Ang sabi ng babae, mahirap kasi itong bigkasin kaya pinaikli nila. Tinawag nila itong Ilo-ilo. Ang mga Ilonggo ay bantog sa paggawa ng mga kakanin at minatamis, katulad ng pinasubo, barquillos, piyaya, kalamay hati, at iba pang mga pagkaing iniimbak. At ang katutubong laro nila ay hindi nalalayo sa mga larong alam din natin. Luksong tinik, luksong baka ay ilan sa mga laro nila. Tumba patis, panaguay o tagu-taguan. Syatong at patintero ay laro din nila. At alam niyo ba na mahilig din sa kwento ang mga Ilonggo? Gusto ba ninyo ng isang kwento mula sa kanila? Kung ganon, makinig ng mabuti at ikukwento ni Ma'am sa inyo. Ang pamagat ng kwento natin mula sa mga Ilonggo ay ang gorilya at ang alitaptap. Isang gabi, naglalakad si Ipot-Ipot, ang alitaptap, patungo sa bahay ng kanyang kaibigan. Nang mapadaan siya sa tapat ng bahay ni Amumongo, ang gorilya, tinawag siya nito. Hoy, Ipot-Ipot, bakit laging may daladalang ilaw? Sumagot si Ipot-Ipot. Dahil natatakot ako sa mga lamok. Ha, duwag ka pala, ang panguuyam ng gorilya. Hindi ako duwag, ang nagagalit na sagot ng alitaptap. Kung hindi ka duwag, bakit laging may daladalang ilaw? Ang pangaasar ni Amumongo. Nagdadala ako ng ilaw para kapag nilapitan ako ng mga lamok at kakagatin ay makikita ko sila kaagad at nang sugayoy maipagtanggol ko ang aking sarili. Ang tugon ni Ipot-Ipot. Tumawa ng malakas si Amumongo. Kinabukasan, maaga itong gumising at ipinamalita sa lahat ng kapitbahay na kaya daw laging may dalang ilaw si Ipot-Ipot ay dahil duwag ito. Kaagad na kumalat sa buong bayan ang balita.
Nang mabalitaan ito ng alitaptap, nagalit siya. Dali-dali siyang lumipad patungo sa bahay ni Amumongo. Gabi noon at natutulog na ang gorilya, ngunit itinapat niya ang kanyang ilaw sa mukha nito hanggang sa ito ay magising. Hoy, gorilya! Bakit ipinamamalita mong duwag ako? Upang mapatunayan ko sa iyong hindi ako duwag, hinahamon kita sa isang labanan. Magkita tayo sa plaza sa susunod na linggo ng hapon. Pupungas-pungas na nagtanong ang gorilya. Mayroon ka bang mga kasama? Wala! Ang sigaw ni Ipot-Ipot. Pupunta akong mag-isa. Nangiti si Amumongo sa tinuran ni Ipot-Ipot. Dilit isang maliit na insekto ang humahamon sa kanya ng away. Nagpatuloy ang alitaptap. Iintayin kita sa plaza sa susunod na linggo. Sa ika-6 ng hapon. Magsama ka ng mga kakampi mo dahil magsasama ako ng libu-libong gorilya na mas malalaki pa sa akin. Sinabi ito ni Amumongo upang takutin ang alitaptap. Na sa pakiwari niya ay nasisiraan ng ulo. Ngunit sumagot si Ipot-Ipot. Hindi ko kailangan ng kakampi. Darating akong mag-isa. Paalam! Pagkaalis ng alitaptap, tinipon ng gorilya ang kanyang mga kasamahan at ipinaalam sa mga ito sa nakatakdang pagtutuos. Inutusan niya ang mga ito na kumuha ng tig-isang pamalo na may habang 3 dangkal at pumunta sa plaza ng ika-6 ng gabi sa susunod na linggo. Ikinabigla ito ng kanyang mga kasamahan, ngunit nasanay na silang sundin ang kanilang pinuno. Kaya ipinangako nilang pupuntahan sila sa itinakdang oras at lugar. Dumating ang araw ng linggo. Bago pa mag-ika-6 ng hapon, ay nagtipon na ang mga dambuhalang gorilya sa plaza, ngunit nadatnan na nila ang alitaptap na naghihintay sa kanila. Maya-maya, tumunog ang kampana ng simbahan bilang hudyat ng oras ng orasyon o pagdarasal. Iminungkahi ng alitaptap sa mga gorilya na magdasal muna sila. Pagkatapos magdasal, agad sinabi ni Ipot-Ipot na nakahanda na siya. Inutusan ni Amumongo ang kanyang mga kasama na humanay. Pumwesto siya sa unang pagpapakilalang siya ang pinuno ng mga ito. Dagling lumipad si Ipot-Ipot sa ilong ng gorilya at inilawan niya ito. Hinampas ng kasunod na gorila si Ipot-Ipot, ngunit kaagad itong nakaalis. Kaya ang tinamaan ng gorilya ay ang ilong ni Amumongo na halos ikamatay nito. Dumapo si Ipot-Ipot sa ilong ng pangalawang gorilya. Hinampas ng pangatlong gorila si Ipot-Ipot, ngunit kaagad itong nakalipad. Kaya ang nahampas niya ay ang ilong ng pangalawa na ikinamatay nito. Muli, inilawan ni Ipot-Ipot ang ilong ng pangatlong gorilya. Hinampas ng ika-4 na gorilla si Ipot-Ipot na kaagad na nakalipad. Muli, namatay ang pangatlong gorilya dahil sa lakas ng pagkakahampas ng ika-4 na unggoy sa ilong nito. Nagpatuloy ang ganitong pangyayari hanggang si Amumongo na lamang ang natirang buhay na gorilya na halos hindi makagulapay dahil sa tinamong sakit. Nagmakaawa ito kay Ipot-Ipot na patawarin na siya at huwag patayin. Pinatawad naman siya ni Ipot-Ipot, ngunit simula ng hapong yon, nagkaroon na ng malaking takot ang mga gorilya sa mga alitaptap. Diyan nagtatapos ang ating kwento. Ang pabulang ito ay isa lamang sa kalipunan ng mga Bisaya na naglalarawan ng paglalaban sa pagitan ng maliliit na insekto at malalaking hayop. Nais kong malaman ngayon kung ano ang aral na nakuha ninyo sa ating kwento.
Huwag maliitin ang kakayahan ng mga maliliit dahil may magagawa silang di magagawa ng malalaki. Yan ang isa sa mga aral na nakuha natin sa kwentong Ilonggo. Ano pa sa palagay ninyo? Huwag ikwento or iwasan ang pagkakalat ng maling balita upang siraan ng kapwa. Isa pang aral yan mga anak na dapat ninyong tandaan. Ngayon mga anak, matapos mong marinig ang kultura ng ilan sa mga nasa kanlurang bahagi ng Visayas bilang isang pangkat etniko, umaasa akong masasagutan nyo ang mga inihanda kong gawain. Mahalagang tandaan mga batang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Bakit mahalaga nating ipagmalaki at pahalagahan ang mga kultura ng ating bansa? Kailangan natin itong ipagmalaki at pahalagahan dahil ito ang pagkakakilanlan natin sa bawat pangkat etnikong kabilang sa ating bansa. Bukod sa naipapakita natin ang ating pagmamahal sa sariling bansa, mas mapapanatili natin ang kulturang ito na magsisilbing buklod ng pagkakaisa at pagkakaunawaan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo para sa ating panuto. Eto po siya. Lagyan ng check ang patlang kung wastong gawin ang nakasaad sa pahayag at X naman kung mali. Unang pahayag. Pagsali sa larong panaguay na laro ng mga Ilonggo. Ang sagot ay, check! Mahusay kung tama mo ito. Pangalawa, pag-alam at pagpapahalaga sa kultura ng iba't ibang pangkat etniko. Ang sagot ay, check! Tumpak ang sagot mo, Nicole. Pangatlo natin ay, pagkain ng pinasubo kahit sa unang pagkakataon pa lamang. Ang tamang sagot ay, check! Magaling, Kurt! At pang-apat, pag-iwas sa mga batang Ilonggo habang sila ay naglalaro. Ang sagot ni Axel ay, Ekis, tama! Tumpak din ang sagot mo, Zafira! Mula sa Santa Ignacia South Central Elementary School. Panghuli, paggaya sa pagiging mahinahon at malambing ng mga Ilonggo. Ang sagot ni Erica mula pa rin sa Santa Ignacia South Central ay check! Very good, anak. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa loob at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin niyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling, sila ay tawagan. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Ginang Marife O. Valentin Sumasahim Papawid mula sa bayan ng Santa Ignacia, lalawigan ng Tarlac, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam!
Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good morning! Hello there, grade 4 young scientists. How are you today? Despite the challenges we currently facing right now, I hope you're still doing fine. This is Project Shine, Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. For those who are converged cable TV subscriber, you can also watch us on channel 100, and we are live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. Today is Monday, March 7, 2022. So today, let's have fun and exciting learning. So, get ready. It's me, Jason R. Pararwan, your teacher broadcaster for Science Grade 4, broadcasting to you live from Ramos, Tarlac. Grade 4 learners, welcome to the world of exploration, discovery, invention, and technology. As we begin our lesson, make sure that you are in a comfortable place, far from any noise, so that you can hear me loud and clear. Be sure to have all the necessary things for our lesson, such as your module in Science 4, Quarter 3, Module 2, Magnetic Force, your activity notebook, pen, and your paper. And if you have questions or clarifications on our episode, feel free to send your message at 0906 508 1320. That's 0906 508 1320. Now, join me in a 25-minute travel in the world of science, a world that is full of new things and discoveries. After this broadcast episode, you are expected to 1. Determine if an object is magnetic or non-magnetic. 2. Identify the types of magnet. But before we go with our topic, let me first check your prior knowledge on today's lesson. To start, let us answer what I know, letter A, found on page 2 of your module. For those who are listening over the radio and watching on TV, please write your answer on your activity notebook.
While for those who are joining on Facebook Live, you can type your answer in the comment section. Allow me to read the direction. Put a check mark if the object can be attracted to a magnet, and a cross mark if it does not. In this activity, I will give you 5 seconds to answer each item. So let's start. For item 1, nickel knife. Again, nickel knife. Your timer starts now. Time's up, young scientist. If you answered check, you are correct. Good start, kids. For item 2, gold rings. Again, gold rings. Your timer starts now. Time's up, young scientist. If you answered cross mark, very good. You are right. Next item, number 3, wooden chair. Again, wooden chair. Your timer starts now. Time's up. If you answered cross mark, nice one. You are correct. For item 4, steel paper clip. Again, steel paper clip. Your timer starts now. Time is up, young scientist. If you answered check, you are correct. Great! For item 5, steel spoon. Again, steel spoon. Your timer starts now. Time's up, young scientist. If you answered check, you are again correct. Nicely done. That was a good start, grade 4. How many correct answers did you get? If you don't got a perfect score, no need to worry because you will have a deeper understanding as we go on with our lesson. All you need to do is listen carefully and actively participate in our lesson. Are you ready? Do you know that magnets have been known for centuries and used by many different cultures throughout this time? You do not usually see them or know they are working, but magnets power almost everything you see in your regular life. They are objects that attract certain metals. In fact, magnets are one of the fundamental forces in nature and is indeed incredibly important. It's experiment time! Get ready to activate your scientific mind and watch the video attentively and observe carefully. Now, we are going to perform activity 1, What's New, found on page 5 of your book. Our activity for today is called Booking Up. Prepare the following materials and take extra care in handling it, especially the sharp objects. You may ask the help of your parents or any adult members of your family if needed. Are the materials needed?
rod, we need bar magnet. If you don't have bar magnet, you can use refrigerator magnet as an alternative. 5 inches yarn and a small stick. Here are the other materials you need. Paper clips, iron nails, index card, plastic ruler, wooden ruler, copper wire, top ducts, pin, cellophane, and aluminum foil. Young scientists, are you ready? Alright, let's do it. Here's what you're going to do. First is come to the table, show your notebook. Next is we need to make our fishing rod. To make a fishing rod, tie the magnet to one end of a yarn and tie the small stick on the other end of the yarn. Third, place the materials like this. Then, take out the materials one by one using the suspended magnet. Tie the end to the cord. Record your observation and answer the right question after that. That's all.
Excuse me. Let's try to answer the guide question of this activity. I will give you 10 seconds to answer each question. Let's have number 1. What materials are attracted by the magnet? What are these materials made of? Your 10-second timer starts now. Time is up. If you answer, the materials attracted to magnet are paper clip, iron nail, thumbtacks, and pin. You are correct. They are made up of metals like iron. You are right. Let's move on to number 2. What materials are not attracted by the magnet? What are these materials made of? Your timer starts now. Time is up. If you answered, the materials not attracted to magnet are index card, plastic ruler, wooden ruler, copper wire, cellophane, and aluminum foil. You are right. They are made up of wood, plastic, and other metals. Good job! You are correct. Next up, number 3. What does this mean about the materials attracted or not attracted to magnets? Your timer starts now. Time is up, kids. If you answered, there are materials attracted to magnets like some metals, and other are those that are not like plastic, wood, and other metals. Not all metals are attracted to magnets. You are right. Very good. You have just accomplished the activity. Now, give yourself thumbs up for a job well done. You deserve it. Did you get all the right answers? Nice. You did great. Amazing, young scientist. Always remember that magnets have an invincible magnetic field. Magnets will not attract all kinds of metal. Only objects made of iron, cobalt, and nickel will be attracted to magnets. There are several types of magnets like ring magnets, rectangular magnets, horseshoe magnets, and bar magnets. There you have it, kids. Did you enjoy our discussions? This time, let us see if you really understood what we have discussed today. To process what you have learned from today's lesson, let us answer Activity 3, magnetic or non-magnetic. Under What's More, found on page 12 in your module. Here is the direction. Write whether the following objects are magnetic or non-magnetic. Again,
Write whether the following objects are magnetic or non-magnetic. Again, we will give you 5 seconds to answer each item. Are you ready? Let's start with number 1. Disposable spoon. Again, disposable plastic spoon. What is your answer, young scientist? Magnetic or non-magnetic? Your timer starts now. Time is up. If you answer non-magnetic, you got it right. Plastic is not magnetic. Okay, for number 2. Iron nail. Again, iron nail. What do you think is the answer? Magnetic or non-magnetic? Your timer starts now. Time is up. If you say magnetic, correct. Iron is magnetic. Now, we will proceed to number 3. Copper key. Again, copper key. Key in your answer. Your timer starts now. Now, let me see if you get the right answer. Wow! Excellent! The answer is non-magnetic. Great thinking! Another for item number 4. Glass. Again, glass. Magnetic or non-magnetic? Your timer starts now. Time is up. If your answer is non-magnetic, you are correct. Glass is not magnetic. Now, for item number 5. Pencil. Again, pencil. Magnetic or non-magnetic? Your timer starts now. Time is up. If your answer is non-magnetic, you are correct. Wood is not magnetic. Now, for item number 6. Copper kettle. Again, copper kettle. Magnetic or non-magnetic? What is your answer, young scientist? Your timer starts now. Great job! The correct answer is non-magnetic. Did you get a perfect score, young scientist? Congratulations! You get 2 thumbs up for a job well done. Very good! Before we conclude on today's discussion, let us have a recap on what we have learned this morning. A magnet can attract objects from a distance. These objects are metal and are made up of either iron, cobalt, or nickel. But not all metals are attracted to magnets like gold and copper. A magnet comes in different shapes such as ring magnets, rectangular magnets, horseshoe magnets, and bar magnets. For your assignment, answer what's more, activity 1, attracted or not attracted, found on page 10 of your module. Allow me to read the direction. Identify the objects attracted by a magnet. Gather all the materials on the table. Place each one of them near the end of the magnet. Observe what happens and record your observation on the table as shown in your module. These are the materials you need: magnet, ball pen cap,
bits of paper, can opener, coins, erasers, nails, sharp pencil, paper clips, piece of cloth, plastic spoon, rubber band, plastic ruler, thumbtacks, tin can, and copper wire. That concludes our broadcast learning episode. I hope you've learned a lot from today's lesson. I want you to know that you all did great in today's lesson. Good job, my young scientists. Just continue to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac and on Converge Cable Channel 100. Please like, share, and follow our Facebook page RTV Tarlac Channel 26. Always remember, do all your assigned tasks on time and always give your best. Keep safe, everyone. This is Jason R. Pararwan, your teacher broadcaster for Science Grade 4. Thank you and God bless. See you next time. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Hello, my dear grade 4 learners. A blessed and safe morning to everyone. You are still listening and watching Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828 AM Radyo Pilipino Tarlac and on Converge Cable Channel 100. I am Analisa S. Lopez, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4. Broadcasting live from Santa Ignacia, Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at your best. Today is the third week of the third quarter. And in today's lesson, you are expected to identify and describe triangles according to sides and angles. Okay, let's get ready, my dear learners. But before that, first find a comfortable place where you can watch or listen attentively. Prepare also your compendium of notes in mathematics, your module, your worksheets, and you must have with you your pen, notebook, or paper. I will give you 10 seconds to prepare. All right, are you all set? If you are,
walk with me on the process of identifying and describing triangles. But before that, let's take a short review on the lesson taken up with Ma'am Rina del Pino Vida. You have learned how to describe the attributes or properties of triangles and quadrilaterals using concrete objects or models. Now let's see if you still recall your lesson. I will show you objects or models and tell me whether it is triangle or quadrilateral. Again, I will show you objects or models and tell me whether it is a triangle or quadrilateral. Answer as fast as you can. And for those who are watching live via Facebook, you can type your answer in the comment box. Now you will be given 3 seconds to answer. Are you ready? Object number 1. Television. Is it triangle or quadrilateral? 3 seconds. Go. The answer is correct, quadrilateral. Next, object number 2. A slice of pizza. Is it triangle or quadrilateral? Another 3 seconds to answer. The correct answer is triangle. Very good, learners. Next figure. Door. Is it triangle or quadrilateral? Alright, the answer is quadrilateral. Last figure. Mayon volcano. Is it triangle or quadrilateral? You got it correctly. Triangle. Congratulations! You were able to recall your lesson last week. Today, let's explore more about triangles. But before that, let us read a short selection first. For those who are listening in the radio, listen carefully and try to understand. Don't you worry, kids. I will read the selection twice. And for those who are watching live via Facebook and YouTube, join me in reading the selection. Ready? One Sunday morning, Larry went to the park with tall tree behind the fence for some relaxation. He chose a nice spot in the park where he fixed his tent. He also brought an umbrella with him. After a couple of hours, he felt hungry and ate a slice of pizza. He stood beside the broomstick while eating and looking at the beautiful scenery in the park. Again, one Sunday morning, Larry went to the park with tall tree behind the fence for some relaxation. He chose a nice spot in the park where he fixed his tent. He also brought an umbrella with him. After a couple of hours, he felt hungry and ate a slice of pizza. He stood beside the broomstick while eating and looking at the beautiful scenery in the park. Did you enjoy reading or listening to the selection? I hope you did. Now I have a few questions for you about the selection. Are you ready? Who went to the park one Sunday morning? Correct. Larry went to the park one Sunday morning. Why do you think he went there? Yes, he went there to have some relaxation. How about you, my dear learners?
what do you do to have some relaxation? Are you allowed now to go to the malls and other places to have some relaxation? Yes, you are. You are now allowed to go to the malls, children parks, swimming pools, beaches, and many more places. But we need to observe and follow the health protocols issued by the IATF. Okay? Now, going back to the selection, what are the triangular objects mentioned in the selection or can be seen in the picture? Very good, kids. We have tent. The tent is triangular in shape. Aside from tent, what else? Correct. Closed umbrella. What else? Great. The slice of pizza Larry ate. Very good, learners. Since you've named already the triangular objects in the selection, how many sides does a triangle have? You are right. It has 3 sides. First side or side 1, second side or side 2, and the third side or side 3. How about angles? How many angles does a triangle have? Very good. A triangle has 3 angles. We have the first angle, the second angle, and the third angle. Triangles, class, have 3 sides and 3 angles. My question is, do you think all triangles have equal sides? Do they have equal angles? Well, let's find out that today. Let's identify and describe the different kinds of triangles according to sides. Look at the first illustration. What did you notice? Very good. All the sides measures 5 centimeters. How about illustration number 2? The sides measures 5 centimeters, 4 centimeters, and 5 centimeters. What can you say about the measurement of its sides? Correct. It has only 2 equal sides. How about the third illustration? Yes, very good. No sides are equal because the sides measures 6 centimeters, 12 centimeters, and 14 centimeters. Very good, Jaylene A. Garcia. You answered it correctly. Now, my dear learners, triangles can be classified according to its sides. Now, in our first illustration, the triangle has 3 equal sides, meaning all the 3 sides have the same measurement. And it is called equilateral triangle. Again, kids, equilateral triangle has 3 equal sides. So if I have an equilateral triangle and one side measures 8 centimeters, what are the measurements of the other 2 sides? Very good. You really listen very well. The 2 sides also measures 8 centimeters. Very good, Sophia Dizan. How about the illustration number 2? The triangles measures 5 centimeters, 4 centimeters, and 5 centimeters respectively. What did you notice to the measurements of its sides? Very good. The 2 sides have the same measurement, or they are
equal. And it is called isosceles triangle. Will you say that again? Isosceles triangle are triangles having two equal sides. Again, isosceles triangles have two equal sides. Now this time class, let's describe and identify the third illustration. The sides measures 6 centimeters, 4 centimeters, 14 centimeters, and 12 centimeters. Meaning the triangle has no equal sides, and it is called a scalene triangle. Again, kids, if a triangle has no equal sides, it is called a scalene triangle. That is how we identify and describe triangles according to sides. Now, kids, aside from the size of the triangles, we can also identify and describe triangles according to its angles. Look at the illustration. Can you describe its angles? The angles of the triangles measures 53 degrees, 75 degrees, and 52 degrees. What can you say about its measurement? Yes, amazing, kids. All the angles measures less than 90 degrees. What kind of angle if it measures less than 90 degrees? Very good, learners. It is called acute angle. Therefore, the triangle is called acute triangle. Acute triangle has 3 acute angles, each measuring less than 90 degrees. Are you getting along, kids? I believe you are. Let's have the next triangle. What did you notice about its angles? Yes, the triangle has one right angle. And how many degrees does a right angle have? Correct. A right angle measures 90 degrees. Well done, learners. Thank you, Asia Rojan Porganan. So the triangle with one right angle is called right triangle. A right triangle has one right angle which measures 90 degrees. Again, a right triangle has one right angle which measures 90 degrees. Okay, let's look at the next triangle. What did you notice with the angles? Very good. It has one obtuse angle that measures 120 degrees. It means that the triangle has one angle that measures more than 90 degrees and the rest measures less than 90 degrees. This triangle is called obtuse triangle. Again, obtuse triangle has one obtuse angle which measures more than 90 degrees. So that is how we identify and describe triangles according to angles. Did you get it? Very easy, right? Remember, my dear grade 4 learners, triangles are polygon with 3 sides and 3 angles. Triangles can be classified according to sides as equilateral triangle, where all sides are equal. Isosceles triangle, that has 2 equal sides. A scalene triangle, a triangle that has no equal sides. And it can also be classified according to angles as right triangle, if it has one right angle that measures 90 degrees. Another is acute triangle, a triangle that has 3 acute angles, each measuring less than 90 degrees. And obtuse triangle, if the triangle has one obtuse angle which measures more than 90 degrees. For deeper understanding
about the lesson discussed today. Get your pen and learner's activity sheets or worksheets, and let's try to answer some of the activities that I prepared for you. All right? Now for learning activity A, identify the following triangles with their measurements. Now if the measurements of sides are given, you will choose your answer from equilateral, isosceles, or scalene triangle. And if the given measurements were angles, you will choose from right triangle, acute triangle, or obtuse triangle. Now for those who are watching live via Facebook or YouTube channel, you may type your answer in the comment box. Now 5 seconds will be given to write your answers. Ready? Let's try number 1. The triangle ABC measures 6 centimeters on side AB and 6 centimeters on side BC and 6 centimeters on side CA. It means, class, that all sides have the same measurement. What kind of triangle is triangle number 1? 5 seconds to answer. If your answer is equilateral triangle, then you are correct. Number 2. The size of the triangle measures 9 inches, 3 inches, and 10 inches. This shows that no sides have the same measurement. So what is the answer then? I will give you 5 seconds to answer. The answer is scalene triangle. I hope you got that correctly. Let's have number 3. Its measurements are 25 degrees, 130 degrees, and 25 degrees. This time, class, the measurements given were angles, and the 2 angles are acute angles, while the other one is obtuse angle. What kind of triangle is triangle number 3? Another 5 seconds to answer. You got it correctly. Obtuse triangle. Did you get 3 out of 3? Amazing. If not, don't worry. We still have the next activity. Okay, so this time, class, let's try activity letter B. And here's the direction. Match the measurements with the correct name of the triangle according to sides and angles. Write the letter of the correct answer. Again, for those who are watching live via Facebook and YouTube channel, type your answers in the comment box. 3 seconds will be given in each number. Ready? All right, let's have number 1. 10 centimeters, 25 centimeters, and 10 centimeters. For the choices, A, isosceles triangle, B, right triangle, C, obtuse triangle, D, scalene triangle, E, equilateral triangle, or F, acute triangle. Again, the choices are A, isosceles triangle, B, right triangle, C, obtuse triangle, D, scalene triangle, E, equilateral triangle, or F, acute triangle. 3 seconds to answer. If your answer is letter F, you are wrong because the correct answer, class, is letter A, isosceles triangle, since there are 2 sides that have the same measurements. Okay, number 2, the measurements are 60 degrees, 80 degrees, and 40 degrees. The measurements given were angles, and it all measures less than 90 degrees. The choices are A, isosceles triangle, B, right triangle, C, obtuse triangle, D, scalene triangle, E, equilateral triangle, or F, acute triangle.
Again, the choices are A, isosceles triangle, B, right triangle, C, obtuse triangle, D, scalene triangle, E, equilateral triangle, or F, acute triangle. What is the answer? You are correct. Letter F, acute triangle. Well done, learners. Next, number 3. The measurements are 15 feet, 15 feet, and 15 feet. Meaning, class, all sides have equal measurements. And for your choices, A, isosceles triangle, B, right triangle, C, obtuse triangle, D, scalene triangle, E, equilateral triangle, or F, acute triangle. Another 3 seconds to answer. Go. The correct answer is letter E, equilateral triangle. What is your score this time? I am pretty sure that you got 3 out of 3. Awesome, grade 4 learners, you're doing great. This time, let me read to you the activity letter C. Identify the kind of triangle in each number. Write the letter of the correct answer. 3 seconds to answer in each number. Number 1 has no equal sides. Again, has no equal sides. The choices are A, acute, B, right, C, equilateral, D, scalene. Again, the choices are A, acute, B, right, C, equilateral, and D, scalene. For number 2, has 3 equal sides. Again, has 3 equal sides. A, equilateral, B, scalene, C, isosceles, D, right. 3 seconds to answer. All right, there you have it, my dear learners. I am pretty sure that you can now identify and describe triangles according to its sides and angles. For that, congratulations and keep up the good work. Now, if you have any questions and clarifications, you can ask your subject teacher or parents or whoever helps you in answering your learning activity sheets. Now, for your reference, you can use your mathematics learners material in grade 4, pages 162 to 163, or you can also watch some learning videos on YouTube on the link provided by your subject teacher. Well, that's all for now, my dear grade 4 learners. You will have more of this on the next meeting. I hope you learned a lot today. Always remember, basta batang TARLakHenyo, math talino. This is Teacher Analisa Servando Lopez, all the way from Santa Ignacio, Tarlac, your mathematics teacher anchor for today. Keep safe and God bless everyone. Until next time. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ,
828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Pagpalang araw, mga masisipag na mag-aaral ng ika-4 na baitang at mga minamahal naming magulang. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid ng Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Napapanood din tayo sa Facebook Live ng RTV Tarlac Channel 26. Nagagalak kami na makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na tiyak na maghahatid sa inyo ng kaalaman. Ako, si Ginang Risa G. De la Cruz, mula sa Paaralang Elementarya ng Cafe, Distrito ng Silangang Concepcion, ang inyong teacher broadcaster sa asignaturang Filipino na makakasama sa araw na ito. Handa na ba kayo? Masaya akong marinig na handang-handa na kayo. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kunin na muna ang inyong learner's module, activity sheet, ang inyong sagutang papel o kwaderno at panulat. Tanong ko lang, natatandaan niyo pa ba ang ating pinag-aralan sa nakalipas na araw? Magaling. Kung ganon, halina't simulan na natin. Bilang panuto sa inyong gawain, iguhit sa sagutang papel ang araw kung nagpapahayag ng tamang tuntunin sa pagsulat ng editorial at kidlat kung mali ang pahayag. Pagkatapos ng bawat bilang, ay agad nating iwawasto ang inyong kasagutan. Maliwanag ba mga bata? Para sa unang bilang, gamitin ang argumento sa pangangaral o pagsisermon. Gamitin ang argumento sa pangangaral o pagsisermon. Ang tamang sagot ay kidlat. Ang editorial ay hindi nangangaral o nagsisermon. Ikalawang bilang, ilahad ang katwiran at hayaan ng mambabasa ang magpapasya. Ilahad ang katwiran at hayaan ng mambabasa ang magpapasya. Ang tamang sagot ay araw. Ibigay ang katwiran at pagpapasya na may patayang tala o datos. Para sa ikatlong bilang, gawing mahaba ang argumento upang maintindihan ng nakararami. Gawing mahaba ang argumento para maintindihan ng nakararami. Ang tamang sagot ay kidlat. Kailangang gawing maikli at maligoy ang paglalahad at tiyaking iisang paksa lamang ang tinatalakay. Pang-apat na bilang, magkaroon ng kawili-wiling panimulang maikli upang mahikayat ang mga mambabasa. Magkaroon ng kawili-wiling panimulang maikli upang mahikayat ang mga mambabasa. Ano ang tamang sagot? Tama. Araw. Pumili ng napapanahon at kawili-wiling paksa.
At para sa huling bilang, buuin ang argumento sa pamamagitan ng paglalahad ng mga katibayan ng maayos at malinaw. Buuin ang argumento sa pamamagitan ng paglalahad ng mga katibayan ng maayos at malinaw. Ang tamang sagot naman dito ay araw. Tiyaking may batayang datos sa paglalahad. Nakuha niyo ba ang tamang sagot? Magaling! Sa madaling salita, natatandaan niyo pa ang ating nakaraang aralin. Ito ay tunay ngang makakatulong upang mas maging maayos at masinop ang mga dapat nating gawin. Sa puntong ito, nais kong bigyan ng pansin ang mga sumusunod na editorial cartoon. Handa na ba kayo? Mahusay, simulan na natin. Mga bata, ako ay magpapakita ng mga editorial cartoons sa napapanahong issue. Ang mga editorial cartoon na ito ay guhit ni Ginoong Raven Santiago. Siya ay naging estudyante ko sa elementarya. Ako naman ay ang kanyang naging tagapagsanay sa larangan na ito. Atin nang suriin ang unang editorial cartoon. Ano ang paksang ipinapahiwatig ng editorial cartoon? Ano ang paksang ipinapahiwatig ng editorial cartoon? Kung ang sagot mo ay tungkol sa pagpuksa o pagpatay ng sunog, ikaw ay tama. Kung ang ideya mo naman ay tungkol ito sa kampanya kontra sunog, magaling. Tama ang iyong sagot. Ang buwan ng Marso ay tinuturing na buwan ng sunog. Tiyak kung madali para sa inyo na intindihin ang aralin sa araw na ito. Lalo pat alam kong matatalino kayo. Ngunit nais kong dagdagan pa ang inyong kaalaman patungkol sa ating paksa sa pamamagitan ng isang editorial. Handa na ba kayo sa pakikinig mga bata? Mahusay! Tayo nang magsimula. Ating pag-aralan ang editorial na Mag-ingat sa Sunog. Ito ay nailathala sa Northern Watch. Itinalaga ng pamahalaan na ang buwan ng Marso ay Fire Prevention Month dahil sa pagpasok ng tag-init. Mainit na ang panahon at dahil dito tumataas din ang konsumo ng elektrisidad at iba pang uri ng enerhiya. Ang init din ng panahon ang pinagmumulan ng sunog dahil sa mga nakaligtaang mga appliances na nakakabit sa mga outlet ng elektrisidad. Nagbabala na ang pamunuan ng Bureau of Fire Protection ng bansa. Ang babala ay pinapaabot sa mga opisina ng BFP sa lahat ng mga bayan at syudad sa buong bansa. Ang mga kawaning ito ay pumupunta sa mga gusaling pag-aari ng mga negosyante at sa mga kabahayan upang tignan ang mga kawad ng kuryente at ang mga ito ay may sapat na mga gamit sa pagpuksa ng sunog gaya ng mga fire extinguisher. Paano natin maiiwasan ang sunog? Ayon sa BFP, kailangang tignan natin ang paggamit ng mga appliances gaya ng plancha at ventilador. Kailangang tanggalin ang mga ito sa saksakan ng kuryente kung hindi ginagamit. Kailangan ding may sapat na espasyo sa paggamit ng mga ito upang hindi magkaroon ng labis na init o overheat. Sinabi pa ng BFP na palagi ang tignan ang mga kawat ng kuryente sa loob ng bahay. Hindi dapat magkasanggalang ang mga kawad o yung tinatawag na octopus connection. Tignan din kung may sapat na
Tingnan din kung may mga kawad na nasira ang mga balat nito at lagyan ng electrical tapes upang maayos ang daloy ng elektrisidad. Kung sakaling magkakaroon ng sunog, huwag magpanik. Apulahin ito kung hindi pa masyadong kumalat ang apoy. Dalhin sa labas ng bahay ang mga importanteng gamit at mga papeles upang hindi masunog. Itawag kaagad sa BFP kung kumalat na ang apoy at hindi na maapula. Tanggalin ang mga harang gaya ng sasakyan na dadaanan ng mga sasakyan ng BFP upang makalapit sila sa nasusunog na gusali o bahay. Sabi nga nila, mas mainam pa yung manakawan kaysa masunugan. Kailangan lang natin ng iba yung pag-iingat at isaisip yung mga paraan upang maiwasan ang sunog sa ating bahay o gusali man. Napakalinaw ng mensahe nito, hindi ba? Sa panahong ito, kailangan nating maging maingat sa paggamit ng mga kagamitan sa bahay upang maiwasan ang sunog. Ngayon naman ay sagutan na muna natin ang ilang mga tanong tungkol sa editorial. Ano ang itinalaga ng pamahalaan sa buwan ng Marso? Ano ang itinalaga ng pamahalaan sa buwan ng Marso? Tama. Itinalaga ng pamahalaan ang buwan ng Marso ay Fire Prevention Month dahil sa pagpasok ng tag-init. Paano natin maiiwasan ang pagkakaroon ng sunog? Paano natin maiiwasan ang pagkakaroon ng sunog? Mahusay. Ngayon sa BFP, kailangan tignan natin ang paggamit ng mga appliances gaya ng plancha at ventilador. Kailangan tanggalin ang mga ito sa saksakan ng kuryente kung hindi ginagamit. Kailangan ding may sapat na espasyo sa paggamit ng mga ito upang hindi magkaroon ng labis na init o overheat. Sinasabi pa ng BFP na palagi ang tignan ang mga kawad ng kuryente sa loob ng bahay. Hindi dapat magkasanggalang ang mga kawad o yung tinatawag na octopus connection. Tignan din kung may mga kawad na nasira ang mga balat nito at lagyan ng mga electrical tapes upang maayos ang daloy ng elektrisidad. May katotohanan ba ang pahayag ng BFP? Magaling! Ito ay katotohanan dahil ito ay may sapat na batayan o patunay. Alam niyo ba na ang isang pahayag ay maaaring maging opinyon o katotohanan? Alam niyo ba na ang isang pahayag ay maaaring maging opinyon o katotohanan? Tumpak, alam ko may idea kayo sa ating paksang aralin. Ang katotohanan ay nagpapahayag ng mga bagay o pangyayaring may sapat na batayan o patunay. Ito ay mga pangyayaring tunay na naganap. Ito ay ginagamitan ng mga salita o paringala tulad ng batay sa, mula kay, mula sa, ayon sa, at ayon kay. Suriin natin muli ang pahayag. Ayon sa BFP, kailangang tignan natin ang paggamit ng mga appliances gaya ng mga plancha at ventilador. Kailangang tanggalin ang mga ito sa saksakan ng kuryente kung hindi ginagamit. Kailangan ding may sapat na espasyo sa paggamit ng mga ito upang hindi magkaroon ng labis na init o overheat. Ano ang mapapansin nyo sa pahayag? Magaling. Ang pahayag nito ay ginamitan ng salitang ayon sa. Ibig sabihin, ito ay nagsasaad ng katotohanan at nakabatay ito sa pangyayaring
tunay na naganap. Atin namang suriin ang huling pahayag sa editorial. Sabi nga nila, mas mainam pa yung manakawan kaysa masunugan. Sa palagay mo, ang pahayag ba na ito ay nagsasaad ng katotohanan o opinyon? Mahusay, ito ay nagsasaad ng opinyon. Ang opinyon o kuro-kuro ay maaaring totoo o hindi, sapagkat ito'y nagpapahayag ng saloobin o paniniwala ng isang tao na batay sa mga totoong pangyayari. Ito ay ginagamitan ng mga parirala tulad ng sa aking palagay, sa tingin ko, sa nakikita ko, sa pakiwari ko, kung ako ang tatanungin, at para sa akin. Upang lubos ninyong maunawaan ang ating aralin, halina't suriin at sagutan natin ang mga susunod na gawain. Panuto. Pag-aralan ang mga sumusunod na pahayag o editorial. Isulat sa sagutang papel kung ito ay opinyon o katotohanan. Pag-aralan ang mga sumusunod na pahayag o editorial, isulat sa sagutang papel kung ito ay opinyon o katotohanan. Pagkatapos ng bawat bilang ay agad nating iwawasto ang inyong kasagutan. Alam kong kayo ay handa na. Para sa unang bilang. Ayon kay Secretary Harry Roque, ang tsansa na lubusang malipol ang SARS-CoV-2 ay napakalimitado, kung saan ay may iilang mga sakit lamang ang mapupuksa. Ayon kay Secretary Harry Roque, ang tsansa na lubusang malipol ang SARS-CoV-2 ay napakalimitado, kung saan may iilang mga sakit lamang ang mapupuksa. Mahusay. Ang sagot ay katotohanan. Ikalawang bilang. Sagot naman ng isang magulang. Pakiwari ko, ang SARS-CoV-2 ay karaniwang flu lamang na kumakalat kapag nag-iiba ang klima. Pakiwari ko, ang SARS-CoV-2 ay karaniwang flu lamang na kumakalat kapag nag-iiba ang klima. Ito ba ay opinyon o katotohanan? Magaling! Ang sagot ay opinyon dahil ginamitan ito ng salitang pakiwari ko. Ikatlong bilang. Mula sa mga ulat, ang variant ng Omicron ay maaaring magdulot ng mas banayad na mga infeksyon na posibleng dahil sa kakaibang koleksyon ng mga mutasyon kasama ng pagdami ng immunidad sa buong mundo. Mula sa mga ulat, ang variant na Omicron ay maaaring magdulot ng mas banayad na infeksyon na posibleng dahil sa kakaibang koleksyon ng mga mutasyon kasama ng pagdami ng imunidad sa buong mundo. Ito ba ay opinyon o katotohanan? Tumpak, ang kasagutan ay katotohanan. Para sa ika-4 na bilang. Batay sa tala ng DOH, maraming bata pa ang hindi nabakunahan. Kaya naman, hinihikayat nila ang mga magulang na pabakunahan ang kanilang mga anak bago pumasok sa expanded limited face-to-face. Batay sa tala ng DOH, maraming bata pa ang hindi nabakunahan, kaya naman hinihikayat nila ang mga magulang na pabakunahan ang kanilang mga anak bago pumasok sa limited face-to-face. Ito ba ay opinyon o katotohanan? Kung ang sagot mo ay
Katotohanan, ikaw ay tama. Dahil sa dumaraming bilang ng mga taong nagkakasakit sa COVID-19, sa tingin ng mga nakararaming magulang, nararapat lamang na pabukunahan nila ang kanilang mga anak, lalo ang may edad na 12 pataas. Dahil sa dumaraming bilang ng mga taong nagkakasakit sa COVID-19, sa tingin ng mga nakararaming magulang, nararapat lamang na pabakunahan nila ang kanilang mga anak, lalo ang may edad na 18-12 pataas. Ito ba ay opinyon o katotohanan? Tumpak, ang sagot ay opinyon. Kung ang inyong mga sagot ay tama, binabati ko kayo. Para sa ating susunod na gawain, ito ay tinatawag na hanapin mo. Panuto, pumili ng 3 pahayag na nagsasaad ng katotohanan at 2 pahayag na nagsasaad ng opinyon. Isulat lamang sa sagutang papel kung ano ang bilang ng pangungusap. Pumili ng 3 pahayag na nagsasaad ng katotohanan at 2 pahayag na nagsasaad ng opinyon. Isulat na lamang sa sagutang papel kung anong bilang ang pangungusap. Para sa unang bilang, malapit na magsimula ang expansion of limited face-to-face sa mga ilang mga paaralan ng Division of Tarlac Province. Ang mga paaralang ito ay pumasa sa School Safety Assessment Tool alinsunod sa interim guidelines on the expansion of limited face-to-face classes na itinakda ng DEPED Central Office. Ayon sa kagawaran, mga bakunadong guro lamang ang maaaring lumahok. Samantalang bibigyang prioridad naman ang mga bakunadong mag-aaral. Maraming mga magulang ang sumasang-ayon sa panukalang ito dahil hindi may pagkakaila na mas maraming natututuhan ang mga bata kung sila ay harap-harapang natuturuan ng mga guro. Naniniwala sila na magiging matagumpay ang pagpapatupad nito kalakip ang pagsunod ng kanilang mga anak sa minimum health protocols. Mga bata, piliin ang mga salaysay na nagpapakita ng katotohanan o opinyon. Isulat na lamang ang bilang. Atin nang iwasto ang inyong mga kasagutan. Handa na ba kayo, mga bata? Ang mga bilang na nagpapahayag o nagsasaad ng katotohanan ay: una, malapit nang magsimula ang expansion of limited face-to-face classes sa mga ilang paaralan ng Division of Tarlac Province. Pangalawa, ang mga paaralang ito ay pumasa sa School Safety Assessment Tool alinsunod sa interim guidelines on the expansion of limited face-to-face classes na itinakda ng DEPED Central Office. Pangatlo, ayon sa kaagawaran, mga bakunadong guro lamang ang maaaring lumahok, samantalang bibigyang prioridad naman ang mga bakunadong mag-aaral. Ang mga bilang na nagpapahayag o nagsasaad ng opinyon ay ika-4 at ika-5. Ito ay ang mga sumusunod. Maraming mga magulang ang sumang-ayon sa panukalang ito dahil hindi may pagkakaila na mas maraming natututuhan ang mga bata kung sila ay harap-harapang natuturuan ng mga guro. Naniniwala sila na maging matagumpay ang pagpapatupad nito kalakip ang pagsunod ng kanilang mga anak sa minimum health protocols.
Mahusay mga bata, laging isaisip na ang katotohanan ay nagpapahayag ng mga bagay o pangyayaring may sapat na batayan o patunay. Ito ay maaaring tunay na naganap o mga opinyon o puro-puro ay maaaring totoo o hindi. Sapagkat ito ay nagpapahayag ng saloobin o paniniwala sa isang tao na batay sa mga totoong pangyayari. Binabati ko kayo mga bata. Labis akong nasiyahan na kayo ay aking nakasama sa araw na ito. Ngayon ay maaari na ninyong iligpit ng maayos ang inyong mga module. Nakakatuwa kasama kayo sa araw na ito. Mga bata, dahil nagkaroon tayo ng isang makabuluhang talakayan na tiyak na naghatid sa atin ng bagong kaalaman. Maliban sa ating paksang aralin, ay talaga namang nalaman din natin kung gaano kahalaga ang pagiging maingat upang makaiwas sa disgrasya o pagkakasakit. Sana ay marami kayong natutuhan at sana ay nasihan kayo sa ating talakayan at mga gawain. Tandaan ang ating hashtag abakada. Ako, Bibo, kasi dapat. Muli, ako si Ginang Risa G. de la Cruz, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Hanggang sa muli mga bata, mag-aral ng mabuti at laging mag-ingat. Paalam! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon
at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng mga hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, binibining Leigh Louise M. Garcia, na sasamahan at gagabayan kayo sa Most Essential Learning Competency na nakasusunod ng may masusi at matalinong pagpapasya para sa kaligtasan, na may subtopic na paalala para sa mga panoorin at babasahin. Bago tayo tumungo sa ating bagong paksa sa araw na ito, nais ko muna kayong tanungin kung natatandaan pa ninyo ang inyong aralin noong nakaraang linggo. Sa lahat ng nanonood sa Facebook Live, gamitin ang Facebook chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Kung natatanda ba ninyo ang ating aralin noong nakaraang linggo, sino ang makapagsasabi kung tungkol saan ito? Ang kasagutan ni Mark ay tungkol sa pagpapanatili ng pagkamabuting mamamayang Pilipino sa pamamagitan ng pagkikilaho. Kung ang inyong sagot ay katulad ng naging kasagutan ni Mark, pagbati at paghanga sa inyong lahat mga anak. Nasasabi kong kayo ay magaling dahil naaalala pa ninyo ang nakaraang paksa. Matalas talaga ang inyong memorya at talaga namang atentibo kayong nakikinig. At ngayon, tutungo na tayo sa ating bagong aralin. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa ating talakayan sa araw na ito. Ang paksang ating pag-aaralan ay masusi at matalinong pagpapasya para sa kaligtasan ng lahat. Kaya maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Sa puntong ito, kailangan ninyo ng matalas na isipan at pandinig upang maunawa ang mabuti ang ating aralin. Naway kayo'y manatiling atentibo at alerto upang ang araw na ito'y maging araw ulit ng bagong kaalaman at karunungan. Sa modernong panahong ito, maraming panoorin at babasahin ang ating makikita sa internet. Hindi lamang sa mga aklat at pisikal na teksto makikita ang mga impormasyon na ating hinahanap. Kailangan ay maging maalam kayo at maingat sa paggamit ng mga ito upang matiyak ang inyong kaligtasan. Dahil hindi lahat ng inyong napapanood at nababasa ay akma sa inyong mga edad. Mahalagang magkaroon ng pahintulot at gabay ng inyong mga magulang bago buksan ang mga palabas at basahin ang inyong makikita sa telebisyon, YouTube, Facebook, TikTok, Google at iba pang mga sites. Dahil ang pagkakaroon ng wastong paggamit ng mga ito ay makapagbibigay ng inyong kaligtasan sa pisikal, emosyonal at mental na aspeto ng inyong pagkatao. Nais kong malaman kung kayo ba ay may Facebook at TikTok. Ang kasagutan ni Jillian ay meron po. Gayon din ang kasagutan nila AJ at Fred. Ang Facebook at TikTok ay ilan lamang sa mga kilalang social media applications ngayon na madalas ginagamit ng karamihan sa atin. Ngunit lahat ba ng napapanood at nakikita dito ay may katotohanan? Paano ba ang matalinong pagpapasya? Sa umagang ito mga anak, ating aalamin ang mga hakbang sa masusi at matalinong pagpapasya para at paalala upang maging ligtas sa mga panoorin at babasahin. Mahalagang bukas ang ating isipan pagdating sa mga usaping ito sapagkat hindi lahat ng ating nababasa at napapanood ay nararapat nating gayahin at tularan. Kaya naman,
Narito ang ilang mga hakbang sa masusing pagpapasya upang masiguro ang inyong kaligtasan. Kapag nanonood o nagbabasa ng mga libro at iba pa, mainam na iyong sundin ang mga sumusunod na hakbang. Unang hakbang, dapat ay may hatid na kaalaman at kabutihan ang panoorin. Gaya halimbawa ng Superbook. Bukod sa nakakaaliw itong panoorin, may magagandang asal at mga salita ng Diyos ang ating matututunan sa panonood ng programang ito. Isa rin sa kapupulutan ng aral ang programang Born to be Wild. Inyong matututunan sa palabas na ito ang iba't ibang uri ng hayop at uri ng pamumuhay mayroon sila. Ikalawang hakbang, tiyakin na akma ang tema sa mga manonood. Paano natin ito malalaman? Kung ang inyong nababasa at napapanood ay para sa mga bata, may mabuting impluwensya sa inyong pagkatao at nakatutulong sa pagpapalawak ng inyong kaalaman, ito ay akma sa inyong edad at ligtas na panoorin. Ikatlong hakbang naman ay alamin ang ibinigay na pagsusuri ng MTRCB. Bago panoorin ang mga nakikitang palabas sa telebisyon o maging sa social media, alamin at usisiing mabuti kung ito ba ay rated SPG o strong parental guidance, na ang ibig sabihin ay naglalaman ng palabas ng temang hindi naaayon sa mga bata at matibay at patnubay ng magulang ang kailangan. Ikalawa naman ay rated PG o parental guidance, na ang ibig sabihin ay may iilang nilalaman ito na hindi mainam sa mga bata. Tamang gabay at patnubay pa rin ng magulang ang kailangan. Ang ikatlo ay ang rated 13, na ang ibig sabihin ay may nilalaman ito na hindi akma para sa mga batang may edad na 12 taong gulang pababa. Ang ikaapat naman ay rated 18, na ang ibig sabihin ay ang mga palabas na mainam lamang para sa mga taong may edad na 18 taong gulang pataas. At ang ikalima at pinakahuli naman ay ang rated G. Ito ay may mga palabas na maaaring panoorin ng mga batang katulad mo, dahil ang mga ito ay naglalaman ng mga aral na iyong magagamit sa iyong pang-araw-araw na pamumuhay. Ano ba ang ibig sabihin ng mga programang hindi angkop sa mga bata? Katulad ng mga programang iyong napapanood at naririnig sa telebisyon na may linyang, ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror, o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang mga nabanggit ay siyang nilalaman ng mga programang hindi angkop at mainam sa mga bata. Ano nga ba ang MTRCB? Ang MTRCB o Movie and Television Review and Classification Board ay ahensya ng gobyerno na responsable sa regulasyon ng telebisyon at pelikula. Kasali rin dito ang iba't ibang uri ng debidyong media na makikita o ikinakalakal sa ating bansa. Ito ay ang sangay na gumagabay para sa mga kabataang katulad ninyo mga anak at may prioridad na protektahan kayo sa mga impluwensya na maaaring makaapekto sa inyong pagkatao. Lagi ninyong makikita ang mga paalalang ito sa ibabang kanang bahagi ng telebisyon. Mayroon ding panawagan tuwing magsisimula ang programa at tuwing ibabalik na ito sa ere. Ang pang-apat naman na hakbang ay maging mapanuri
at magkaroon ng matalinong pagpapasya. Hindi lahat ng ating nababasa at napapanood ay mabuti para sa atin. Kaya dapat ay alamin ng mabuti ang mga babasahin at palabas bago ito basahin o panoorin. Ito ay upang maproteksyonan natin ang ating mga sarili sa mga posibleng impluwensya na maaaring makapagdulot ng ating tiyak na kapahamakan. Palagi nating isaisip na ang layunin ng mga babasahin at palabas ay turuan tayo ng mga mabubuting asal, ipabatid ang mga pinakabagong balita at bigyan tayo ng karagdagang kaalaman na ating magagamit sa ating pamumuhay. Ang pagkakaroon ng bukas na isipan sa mga pangyayari na naaayon sa inyong napapanood o nakatutulong rin sa pagkakaroon ng matalinong pagpapasya. Dapat ay inyong natutunan mula sa araw na ito ang pagdedesisyon na umiwas sa mga palabas na may malalaswang laman at hindi akma sa inyong mga edad. Ang tamang gabay at patnubay ng mga magulang sa mga batang tulad ninyo ay talaga namang kailangan. O mga anak, naunawaan ba ninyo ang ating talakayan sa araw na ito? Kung opo ang inyong kasagutan, nais kong malaman kung hanggang saan ang inyong natutunan. Ano ang ahensya ng gobyerno na responsable sa regulasyon ng telebisyon at pelikula? Ang kasagutan ni Aldrich ay MTRCB. Sumasang-ayon ba kayo sa kasagutan ni Aldrich? Kung opo ang inyong sagot, magaling! Ang MTRCB ang ahensya ng gobyerno na responsable sa regulasyon ng telebisyon at pelikula. Anong pagsusuri naman mula sa MTRCB ang may ibig sabihin na ito ay naglalaman ng mga temang nangangailangan ng striktong patnubay ng magulang. Ang kasagutan ni EJ ay rated SPG o Strong Parental Guidance. Sumasang-ayon ba kayo sa kanyang kasagutan? Kung opo ang inyong sagot, napakahusay! Anong uri naman ang ibinibigay sa mga palabas na maaaring panoorin ng mga batang katulad mo? Dahil ito ay inyong kapupulutan ng mabuting asal at aral sa buhay. Kung ang sagot ninyo ay rated G, pagbati at paghanga sa inyong lahat. Ito ang mga palabas na maaaring panoorin ng mga batang katulad ninyo. Lubos akong natutuwa dahil naunawaan ninyong mabuti ang mga hakbang sa pagpili at paggamit sa mga palabas at panoorin sa telebisyon o internet. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Maliban sa mga hakbang na nabanggit, mayroon tayong 4 M's na dapat isa-isip, isa-puso at isa-gawa. Una, magkaroon ng mapanuring pag-iisip sa mga babasahin at panoorin na makikita sa internet. Kailangan ang inyong pakiramdam at matalas ang isipan sa mga nangyayari sa inyong kapaligiran. Halimbawa nito mga anak, kung kayo ay makakakita ng malalaswang babasahin o palabas sa telebisyon o sa social media, dapat ay kaagad ninyong sabihin ito sa inyong mga magulang upang kayo ay kanilang magabayan. Pangalawa, maging matibay ang kalooban at paninindigan sa mga wastong gawain. Huwag matakot na isumbong sa inyong guro o mga magulang ang mga kaklase, kaibigan o kapatid na nanonood ng mga hindi magagandang palabas sa kanilang mga telepono. Pangatlo, matutong sumunod sa mga magulang sa lahat ng pagkakataon.
Dapat lamang na kayo ay makinig sa inyong mga magulang dahil ang kanilang mga payo ay para sa inyong kabutihan. At ang pang-apat naman ay mahalin at ilagay ang Diyos sa sentro ng ating pagdedesisyon. Ugaliin na ilagay ang Diyos sa sentro ng inyong pagpapasya upang ang lahat ng desisyon na inyong gagawin ay maglalayo sa inyong kapahamakan. Ang mga konseptong ito ay tiyak na makatutulong sa inyo upang malaman at maiwasan ang mga palabas o babasahin na dapat basahin o panoorin. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin. Sa puntong ito, oras na upang alamin kung kayo ay may natutunan sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa Facebook Live, gamitin ang Facebook chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Handa na ba kayo mga anak? Alam kong kayo ay handang-handa na, kaya't simulan na natin. Narito ang panuto. Piliin at isulat ang titik ng tamang sagot sa inyong sagutang papel. Narito ang mga tanong. Ano ang dapat mong gawin sa mga nababasa o napapanood sa telebisyon o internet upang malaman kung ito ay makapagdudulot ng mabuti o masama sa iyong sarili? A. Baliwalain at huwag seryosohin. B. Suriing mabuti ang epekto ng mga napapanood o nababasa. Or C. Huwag ipaalam sa mga magulang ang mga pinapanood sa internet. Isulat ang titik ng inyong sagot. Ang inyong sagot ba ay titik B? Mahusay mga anak! Tama ang inyong desisyon. Dapat lang na suriing mabuti ang mga bagay na maaaring makapagdulot ng maganda o masama sa inyong sarili para sa inyong kaligtasan. Para sa ikalawang bilang, napansin mo na ginagaya ng iyong nakababatang kapatid ang pagmumura na kanyang napapanood sa telebisyon. Bilang kuya o ate, ano ang iyong gagawin? A. Takpan ang tenga upang hindi marinig. B. Hayaan sa napapanood at pagsasalita kung doon siya masaya. O C. Turuan ang kapatid na wag nang ulitin ang pagmumura dahil ito ay hindi magandang gawain. Isulat ang titik ng inyong sagot. Kung ang inyong sagot ay titik C, mahusay mga anak. Inyong ipinakita na kayo ay mabubuting ate at kuya dahil sa paggabay at pangaral ng inyong mga kapatid. Para sa ikatlong bilang, ayon sa nakalap na balita sa Facebook ng iyong ate, ang face-to-face class raw ay sisimulan pa lamang sa taong 2024 at hindi ngayong taon. Bilang matalinong mag-aaral, ano ang dapat mong gawin? A. Kumalap ng impormasyon sa iba't ibang site sa internet upang matiyak kung ito ay totoo o hindi. B. Tanungin ang mga kaklase at kapitbahay kung totoo ba ang balita sa pagsisimula ng face-to-face class sa 2024. O C. Kaagad ipagkalat sa mga kakilala ang impormasyon na ibinigay sa iyo ng iyong ate upang huwag munang seryosohin ang pag-aaral. Isulat ang titik ng inyong sagot. Kung titik A ang inyong sagot, magaling! Tama mga anak! Kailangan ay siguraduhin na totoo ang mga impormasyon na nakalap sa pamamagitan ng pagsasaliksik sa mga lehitimong pinagkukunan ng impormasyon. Para sa ikaapat na bilang, nakita mo ang iyong kuya na nanonood ng mga malalaswang palabas sa kanyang kwarto. Ano ang iyong gagawin? A. Pababayaan ng kuya sa kanyang ginagawa. B.
Humingi ng pera sa kuya at huwag isumbong sa mga magulang? O C. Sasabihin sa mga magulang ang nakita upang maituwid ang maling ginagawa ng kapatid? Ano ang inyong sagot? Kung titiksi ang inyong naging kasagutan, mahusay mga anak. Kailangan ay ipagbigay alam agad ito sa inyong mga magulang upang maitama ang maling desisyon ng inyong kapatid. Para sa ikalimang bilang, sa panahon ng pandemya na kung saan modular distance learning ang uri ng pag-aaral, paano mo gugugulin ang iyong oras upang ikaw ay matuto sa iyong mga aralin? A. Maglaro ng Mobile Legends maghapon? B. Mag-Facebook upang makausap ang mga kaibigan? O C. Magbasa ng mga aralin gamit ang application na DEPED Commons? Ano ang inyong sagot? Ang inyong sagot ba ay titiksi? Magbasa ng mga aralin gamit ang application na DEPED Commons? Pagbati at paghanga sa inyong lahat mga anak. Dapat lamang nagugulin natin ang ating oras sa mga wastong gawain tulad ng pag-aaral at hindi sa mga bagay na walang kabuluhan. Laging tandaan mga anak na sa lahat ng pagkakataon ay kailangan mong maging matalino sa pagpapasya upang matiyak na ang bawat resulta ng inyong mga desisyon ay magdadala sa inyo sa magandang kinabukasan na puno ng pagpapala ng Diyos. Pinabati ko kayo mga anak dahil natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot sa ating pagsusulit. Kayo ba ay nag-enjoy sa ating aralin ngayong araw? Alam kong nag-enjoy din kayo katulad ko. Mula sa aking puso, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling, mahusay, pagbati at paghanga sa inyong lahat. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong mga kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling tumawag o mag-chat upang kayo ay magabayan ng tama. Alam kong kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Nawa ay magamit ninyo ang mga ito at hindi makalimutan sa pang-araw-araw na pamumuhay. Laging tandaan mga anak na sa lahat ng aspeto ng ating buhay, lagi nating ugaliin ang ating pagiging mabuting bata. Isang talakayan na naman ang ating natapos sa araw na ito. Naway ang inyong mga natutunan ay maging instrumento upang kayo ay maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong may sasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Binibining Lay Luis M. Garcia, na sumasahing papawid mula sa bayan ng Bamban, lalawigan ng Tarlac, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Saan
mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Radio Pilipino. Radio Pilipino. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radio Pilipino. Radio Pilipino. Alam mo na ba? Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkabuoang kalusugan. Walang health kung walang mental health. Kaya naman maglaan ng oras para sa mga hobbies, kumustahin ang mga mahal sa buhay, at huwag kalimutang ipahinga ang utak. Ngayong panahon ng pandemya, make sure to care for yourself and care for others para sa isang healthy Pilipinas. Tumawag sa mga numerong ito. Paalala mula sa Department of Health. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan, at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam nyo na, yan ang Balanggiga Bells. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good morning, learners. It is a brand new day, a brand new opportunity to explore and discover the mysteries of the world through science. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTZ Radio Filipino Tarlac. We are also live at Channel 100 for Converge cable subscribers. Yes, you heard it right.
Converge cable subscribers can also watch Project Shine Aral TarlakHenyo at Channel 100. Broadcasting live here at Kamiling Tarlac. This is Mark Jim Ibuksit, your teacher broadcaster for Science Grade 5. How are you today? I hope you are all doing great. I would like to invite you to join me in a meaningful learning experience at home. At this point, I want you to prepare your self-learning module in Science 5, as well as your pen and notebook so that you may take down some notes to remember as we go along with the lesson. Do you have it now? Great! Make it sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me loud and clear while listening to this program. I am looking forward to your active participation and hoping that you will listen attentively as we go along with our discussion. Are you ready now, learners? Before we start our lesson, let us first have a review on your previous lesson by answering the following activities. This is the direction. Complete the following sentences using the words inside the box. Complete the following sentences using the words inside the box. You may write down your answers on your notebook. And for those who are watching via Facebook Live, you can type your answers on the comment section. I will read the sentence twice. You are given 5 seconds to have your answer for each number. Are you ready? Let's start. Number 1. The change in an object's position is initiated and influenced by blank. The change in an object's position is initiated and influenced by blank. Number 2. Blank is a change of location or position of an object. Blank is a change of location or position of an object. Number 3. All movement is compared with a background that is assumed stationary. This background is called blank. All movement is compared with a background that is assumed stationary. This background is called blank. Number 4. Force can also be defined as blank. Force can also be defined as blank. Number 5. The blank the mass, the greater the force needed to move the object. The blank the mass, the greater the force needed to move the object. Now, let us check your answers. Number 1. The change in an object's position is initiated and influenced by blank. The correct answer is force. The change in an object's position is initiated and influenced by force. Number 2. Blank is a change of location or position of an object. The answer is motion. Motion is a change of location or position of an object. Number 3. All movement is compared with a background that is assumed stationary. This background is called blank. Reference point is the right answer. All movement is compared with a background that is assumed stationary. This background is called reference point. Number 4. Force can also be defined as blank. The correct
correct answer is push or pull. Force can also be defined as push or pull. And number 5, the blank the mass. The greater the force needed to move the object. Greater is the correct answer. The greater the mass, the greater the force needed to move the object. I hope you got all the correct answers. If you got 5, congratulations. And for those who are not, I still commend you for giving your best. On your previous lesson, you have learned that motion is a change of location or position of an object. Distance is the measure of how far or near 2 points are from one another based on the actual travel of an object. The distance traveled by a moving object over a period of time is called speed. The standard unit of measurement used for distance or length is meter. And in science, distance should always be exact, measured accurately, and based on the unit of measurement. Today, we are going to discuss about conductors. Have you noticed that nowadays, you can do things easily and comfortably? Most places in the country have electricity. And because of this, you can just click the switch to make a dark place lighted. You can see our favorite stars, know what's happening around through footages and videos on TV, and enjoy many available game devices are available. Most of all, the help of gadgets like computers and other appliances really make life easier and allows us to do things faster. Electricity is one of the most important things in our lives. Our appliances and gadgets at home requires electricity to function. Have you ever wondered how does electricity reach your homes? Have you ever asked yourself why you don't get electrical shock when you touch an electric cord? Have you also wondered why a material becomes hot whenever it gets near fire or even just putting it to a hot object? How is heat transferred from one object to another? These are the questions we are going to answer today. Heat can be transferred in many ways, and one of which is through conduction. In conduction, heat is transferred from hotter to colder objects, and they must be in direct contact or touching each other. In terms of medium of transfer, materials that are involved in conduction are generally in solid form. Conductivity depends on thickness. The thicker, the better the conductor. Size. The shorter the size, the better the conductor. Temperature. With increase in temperature, electrons gain energy, causing better conductivity. Other ways of heat transfer include convection and radiation. Convection is the transfer of heat from one place to another by the movement of fluids. For example, when a pot of water is heated, water begins to rise. As the water rises, cold water goes down. The process is repeated until all the water has the same temperature.
Radiation is the transfer of heat through empty space. Example is standing before a stove where your body feels the heat from it. Certain objects allow heat and electricity to flow in them while others don't. Hence, we have the classification of materials as conductors or insulators. For today's discussion, we will only talk about conductors. Conductors are materials that allow electricity and heat to flow freely through them, allowing electricity and heat to be transferred from the source through them. Metals are good conductors of heat and electricity. Copper and aluminum are metals. Stainless steel is an iron-based metal with chromium. Cooking pots and pans made of metals make cooking faster because they quickly allow heat transfer from the flame to the food being cooked. Iron, gold, silver, brass, steel, copper, nickel, and water are also conductors of heat and electricity. But not all materials are good conductors of heat and electricity. At this moment, let's have an activity. Draw a happy face if the following material is a conductor of heat and electricity and a sad face if not. Draw a happy face if the following material is a conductor of heat and electricity and a sad face if not. You may draw your answers on your notebook. And for those who are watching via Facebook Live, you can express your answers using the happy or sad face emoji. Are you ready? Let us start. Number 1, wood. Wood. Happy face or sad face? Number 2, nails. Nails. Happy or sad face? Number 3, paper. Paper. Happy face or sad face? Number 4, coins. Coins. Happy face or sad face? Number 5, cotton balls. Cotton balls. Happy or sad face? Let us now see if your answers are correct. Number 1, wood. The answer is sad face. Number 2, nails. The correct answer is happy face. Number 3, paper. Sad face is the correct answer. Number 4, coins. The answer is happy face. Number 5, cotton balls. Sad face is the correct answer. Now, I want you to count the number of your correct answers. I hope you got all the correct answers. For those who got a perfect score, congratulations. And for those who are not, I commend you for trying your best. Try harder next time. At this moment, let's have a wrap up. Heat can be transferred in many ways, and one of which is through conduction. In conduction, heat is transferred from hotter to colder objects, and they must be in direct.
or touching each other. Conductivity depends on thickness. The thicker, the better the conductor. Size. The shorter the size, the better the conductor. Temperature. With an increase in temperature, electrons gain energy, causing better conductivity. Other ways of heat transfer include convection and radiation. Convection is the transfer of heat from one place to another by the movement of fluids. Radiation is the transfer of heat through empty space. Example is standing before a stove where your body feels the heat from it. Certain objects allow heat and electricity to flow in them while others don't. Hence, we have the classification of materials as conductors or insulators. Conductors are materials that allow electricity and heat to flow freely through them, allowing electricity and heat to be transferred from the source through them. Metals are good conductors of heat and electricity. Copper and aluminum are metals. Stainless steel is an iron-based metal with chromium. Cooking pots and pans made of metals make cooking faster because they quickly allow heat transfer from the flame to the food being cooked. Iron, gold, silver, brass, steel, copper, nickel, and water are also conductors of heat and electricity. But not all materials are good conductors of heat and electricity. I hope you understood our lesson well. To measure your learning on the topic discussed, let's have an activity. This is the direction. Write true if the sentence states fact and false if not. Again, write true if the sentence states fact and false if not. I will read the sentence twice. Write your answers on your notebook. And for those who are watching via Facebook Live, type your answers on the comment section. Are you ready? Let's start. Number 1. Materials that allow heat and electricity to pass through them are called conductors. Materials that allow heat and electricity to pass through them are called conductors. True or false? Number 2. Metals are not good conductors of heat and electricity. Metals are not good conductors of heat and electricity. True or false? Number 3. All materials are good conductors of heat and electricity. All materials are good conductors of heat and electricity. True or false? Number 4. Nail is a good example of conductor. Nail is a good example of conductor. True or false? Number 5. Cooking pots and pans made of metals make cooking faster because they quickly allow heat transfer from the flame to the food being cooked. Cooking pots and pans made of metals make cooking faster because they quickly allow heat transfer from the flame to the food being cooked. True or false? Let us now check your answers. Number 1. Materials that allow heat and electricity to pass through them are called conductors. The correct answer is true. Materials that allow heat and electricity to pass through them
are called conductors. Number 2, metals are not good conductors of heat and electricity. The answer is false. Metals are good conductors of heat and electricity. Number 3, all materials are good conductors of heat and electricity. The answer is false. Not all materials are good conductors of heat and electricity. Number 4, nail is a good example of conductor. The correct answer is true. Nail is a good example of conductor. And number 5, cooking pots and pans made of metals make cooking faster because they quickly allow heat transfer from the flame to the food being cooked. The correct answer is true. Cooking pots and pans made of metals make cooking faster because they quickly allow heat transfer from the flame to the food being cooked. Did you get everything right? For those who got a perfect score, congratulations. And for those who are not, it is still fine as long as you did your best. Try harder next time. For your assignment, give 5 examples of conductors found in your homes. I hope you learned a lot today. If you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0910-5755-024. Again, 0910-5755-024. This is Project Shine, Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTZ 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26. I would like to end up by saying science is a part of our everyday life. Thank you and God bless. This is your science anchor teacher, Mark Jimbuksit. Until next time. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ibinahagi ni Tarlac 1st District Congressman Jaime D. Cuangco ang mga proyektong ipinatupad nito para sa mga Tarlakenyo. Aniya, bilang inyong lingkod, ang aking tungkulin ay hindi lamang sa pagbuo ng mga batas, kundi kasama rito ang paggawa ng mga programang pangkaunlaran. Ilan sa mga programa at proyektong ipinatupad nito ay ang medical assistance sa mga indigent patients o MAIP, tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD, assistance to individuals in crisis situations o AICS at TESDA training. Ang mga nasabing proyekto ay nakapagbigay ng tulong sa napakaraming mga Tarlakenyo. Para sa iba pang mga detalye, panoorin.
7 kagamitan ang pinondohan sa ilalim ng Project Municipal Innovation through Science and Technology ang nakapagbibigay ng tulong sa mga Tarlakhenyo. Ang nasabing mga kagamitan ay ang unang batch ng mga aprobadong proyekto ng lokal na pamahalaan ng Tarlac sa pamamagitan ng kanilang Municipal Science Technology Coordinators. Ibinahagi ni DOST Provincial Director Karen Danyes na ang layunin ng Project MIST ay makapagbahagi ng matagumpay na science and technology innovations para sa mga mamamayan. Sa katunayan, isa sa mga mahalagang output na nasabing proyekto ay ang advanced packaging technology na nagbibigay benepisyo sa produksyon ng mahigit kumulang 6,000 packaging labels para sa mga micro, small, and medium enterprises. Dagdag pa rito, ilan sa mga munisipalidad na naobserbahan ng pagsulong sa produksyon sa tulong ng proyekto ay ang Pura, Victoria at Moncada. Ang Project MIST ay nagmula sa collaborative effort ng DOST, Provincial Government of Tarlac, Tarlac State University at Philippine Information Agency. Satellite technology na may prediksyon ng rice field productivity ang nilikha ng Department of Science and Technology at Tarlac Agricultural University. Pinondohan sa ilalim ng Regional Grants in Aid Program ng DOST ang Project Satellite Imagery Crop Monitoring and Forecasting System for Agricultural Technology o SICAT. Ayon sa Professor at Research Project Leader ng TAU na si Amy Lisbeth Rico, nakapaloob sa nasabing proyekto ang isang rice crop advisory system na maaasahan sa pagbibigay ng eksaktong forecast at advisories para sa mga magsasaka. Binanggit rin ni Rico na ang tiyak na prediksyon ng ani ng palay ay mahalaga sa pagkumpronta sa mga isyong seguridad at kakulangan sa pagkain. Aniya, ang proyekto ay binibigyan ng gobyerno ng makabuluhang ideya sa pagpaplano ng epektibong produksyon, pamamahagi at pagkonsumo, pati na rin sa pag-prepare sa potensyal na kakulangan sa pagkain o kaya naman ng supply. Ang Project SICAT ay inaasahang may sakatuparan ngayong Oktubre ng taon. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, and Channel 100 via Converge Cable TV. This is simulcast over DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, broadcasting live from Municipality of Gerona. I will be with you for the next 25 minutes of our live discussion today. How are you, grade 5 learners? I hope that you are fine and doing good. Are you ready for our next lesson today? All right, before we start our lesson, make sure that you have the following materials. Okay, make sure that you have your pen and pencil, your paper or notebook, and Mathematics 5 Learner's Materials or your 21st Century Mathletes textbook. And also make sure that you are in a safe and comfortable place so that you can listen properly and attentively. Okay,
So let me check my presentation and give me 10 seconds to prepare my presentation. Thank you for patiently waiting. So your 10 seconds has ended. Let's start. So last week's lessons were about finding the percentage in a given problem and solving routine and non-routine problems involving percentage. These lessons were discussed to you by Ma'am Eunice Arsenas and Sir Imay Pedroche. Now, let's move on and start with our new lesson for this week, which will be all about polygons. For today's lesson class, you are expected to visualize, name, and describe polygons, classify polygons, and draw polygons with 5 or more sides. So let's start our lesson with a guessing game called Guess What? All right. So I will be showing you some figures of a puzzle, and you have to guess the name of this puzzle. Are you ready? Okay, here are the figures. Look at your screen. The first clue is these figures are pieces of an ancient Chinese puzzle. Next clue, this puzzle is consisting of 7 shapes. So what do we call this ancient Chinese puzzle? To our learners who are watching via Facebook live stream, you may type in your answers in the comment section. And to our televiewers, you may write your answers on your paper. Again, what do we call this Chinese puzzle? You have 5 seconds to answer and your timer starts now. All right, this puzzle is called tangram. Did you get the correct answer? Very good. Tangram is made up of 7 pieces figures. One is a parallelogram, a square, and 5 triangles in different sizes. This tangram is amazing because if you use these 7 pieces of shapes together, you can form various types of figures. For example, you can create a figure of a house, a sailboat, a rabbit, and a lot more. What about these figures? Can you tell what these figures are? Correct. These are figures of dog and cat. Very good, grade 5 learners. These figures in tangram belong to one family of shapes called polygons. Now let's define and study the parts of a polygon. A polygon is a closed plane figure made up of several line segments that are joined together. Next, the parts of a polygon. First is the line segments. These are the sides of the polygon. The sides of polygons do not cross each other. Instead, they meet at a common point called vertex. Yes, a vertex is a common point where 2 sides meet. Next part of a polygon is the angle. It is formed by 2 adjacent line segments
or adjacent sides. In this example, this is one of the sides of the polygon. This is the vertex, and this is the angle. Now let's count all the sides of this polygon. We have 1, 2, 3, 4, 5, 6. It has 6 sides. What about the vertices? Yes, it also has 6 vertices. Again, the parts of a polygon are the sides or the line segments, the vertex or vertices in plural term, and the angles. Now, look at our next example of polygon. This polygon has 5 sides. How many vertices are there? Correct. It also has 5 vertices. Now, notice the capital letter assigned at each vertex. We have the capital letters A, B, C, D, and E. These capital letters are used to name the sides of the polygon, angles of the polygon, and the polygon itself. This figure has 5 sides, namely line segment AB, line segment BC, line segment CD, line segment DE, and line segment AE. Take note, the horizontal line above the letters symbolizes the line segment or the side of a polygon. Next, let us identify and name the angles of the polygon. It has 5 angles, namely angle A, angle B, angle C, angle D, and angle E. Moving forward, grade 5 learners, let's name the polygon by identifying all its vertices in consecutive order. The name of the polygon may be any of the following: polygon ABCDE, polygon BCDEA, polygon CDEAB, polygon DEABC, polygon EABCD. Are we clear about the parts of a polygon? Very good. That's great. Now let's examine the first figure in example number 1 on page 212 of your 21st Century Mathletes textbook. The figure in example number 1 is a barn. And do you know what a barn is? Or in Tagalog term, kamalig. All right. A barn is a farm building for sheltering animals, their foods, other supplies, farm machinery, and even farm products. Because just like us, humans, animals need shelter too. Do you agree with me? All right, good. Moving forward, let us now complete the table using the figure. In our table, in the first column, we have the figure. Second column is the number of sides. Third column is the name of the sides. Fourth is the name of angles. Fifth is the number of angles in column number 4. In the fifth column is the name of angles. And in the sixth column are the possible names of the polygon. So let's start completing the table. For the figure, we have barn. How many sides are there? Yes, the barn has 6 sides. Next, let's have the 6 sides of the barn. All right, so the 6 sides are line segment AB, line segment BC, line segment CD, line segment DE, line segment EF, and line segment AF. Great job. Next, how many angles are there? Yes, it also has 6 angles, namely angle A, angle B,
angle C, angle D, angle E, and angle F. Very good. For the last column, let's enumerate 6 possible names of the polygon. Remember that we name the polygon by identifying all its vertices in consecutive orders. And each vertex is represented by a capital letter. Let's start naming the polygon. We have polygon ABCDEF, polygon BCDEFA, polygon CDE, FAB, polygon DEFABC, polygon EFABCD, and polygon FABCDE. That's easy, right? All right. For more examples, you may study the remaining figures in the table on page 212 of your book. At this time, let us move on to the classifications and diagonals of a polygon. So the first classification of polygons is the convex and non-convex polygons. Let's find out the difference between these two polygons. Look at our sample figure. This polygon with 4 sides is called quadrilateral. Have you noticed the 2 line segments inside the polygon? All right. Line segments PR and QR are called diagonals. A diagonal of a polygon is a line segment whose endpoints are any 2 non-consecutive vertices of the polygon. We name diagonals using the 2 endpoints. In our example number 1, the line segments PR and QR are the diagonals that are inside the polygon. Therefore, quadrilateral PQRS is a convex polygon because convex polygons have no portions of their diagonals in the exterior or outside the diagonals. Take note of that, grade 5 learners. Next, we have example number 2. In this example, look at the diagonals of the polygon. What is the diagonal inside the polygon? Yes, the diagonal inside is diagonal PR. And what can you say about the diagonal QS? Is diagonal QS inside or outside the polygon? Yes, it is outside the polygon. Therefore, polygon PQRS is a non-convex polygon because it has a diagonal lying at its exterior. Are we clear on that? Very good. We are done with the first classification of polygons, which is the convex and non-convex polygons. This time, let's have the number 2 classification of polygons according to the number of sides. On your screen, dear learners, is a table that classifies the polygons according to the number of sides. Under the first column is the number of sides, while the second column is the name of the polygons. So come on, help me fill in the table. Let's start, and don't forget to comment down your answers. So for the first one, a polygon with 3 sides, it is called triangle, from the word tri, which means 3. Next, what about a polygon with 4 sides? Yes, it is quadrilateral, wherein quad means 4. What about the polygons with 5 sides? Correct. It is called pentagon since penta means 5. Next polygon is a polygon with 6 sides. It is hexagon, from the word hexa, which means 6. Next,
is polygon with 7 sides, or heptagon? Hepta means 7. What if octa means 8? What will be the name of this polygon? Correct. The polygon with 8 sides is called octagon. Next, polygon with 9 sides. It is called nonagon, since nona means 9. Next, polygon with 10 sides. It is called decagon, from the word deca, which means 10. Wow! We already fill in the table with the names of polygons with 3 and up to 10 sides. Good job, grade 5 learners. In addition to this, polygon with 11 sides is called hendecagon, from the Greek word hendeka, which means 11. Hendecagon is commonly known as undecagon or endecagon, while a 12-sided polygon is called dodecagon. Is there any other way to name polygons with more than 12 sides? What do you think? Yes, there is. So when the number of sides of a polygon gets really high, mathematicians sometimes use the number of sides plus the word gon. Again, sometimes we use number of sides plus the word gon. For example, if a polygon has 13 sides, it will be called as 13 gon. What about polygon with 14 sides? Yes, it will be called as 14 gon. Polygons with more than 12 sides, just like 13 gon and so on, are referred to as n-gon. Good job, grade 5 learners. I admire you for being good listeners and active participants. Now let's have a generalization or recap of what we have discussed today. A polygon is a closed plane figure made up of several line segments that are joined together. And the parts of a polygon are sides, vertex or vertices, and angles. We also discussed the classification of polygons. They are the convex and non-convex polygons. Convex polygons have diagonals lying at its interior, while non-convex polygons have some diagonals lying at its exterior. And lastly, below is the classification of polygons according to the number of sides. All right, before we finally move on to the evaluation part of your book, let us answer this short activity to test the understanding of your lesson today. So I will be showing 5 different figures. You will identify whether the figure is a polygon or not. Write P if it is a polygon and NP if it is not. Type your answers in the comment box, or you may also write your answers on your paper. You have 3 seconds to answer for each item. Are you ready, grade 5 learners? All right, here's figure number 1. Is it a polygon or not? You have 3 seconds and your timer starts now. Okay, time is up. The answer is P. It is a polygon. Very good. It is actually a hexagon since it has 6 sides. Next, let's have figure number 2. Is it a polygon or not? Okay, your 3 seconds start now.
All right, time is up. The answer is also P. Good job. It is a quadrilateral polygon. Next, let's have this figure. Is it a polygon or not? You have 3 seconds to answer. Okay. What is your answer, grade 5? If you answered NP, then you are correct. It is not a polygon because it is not a closed plane figure. Good job, grade 5. Next, figure number 4. Is the figure polygon or not? Time starts now. You have 3 seconds to answer. All right, time is up. The answer is NP. Why? Because there are line segments in the figure number 4 that cross each other. Therefore, it is not a polygon. This time, let's have the last figure. Is a circle polygon or not? Your 3 seconds start now. Time is up. The answer is NP. Circle is not a polygon as it does not have any straight lines or straight sides. So how many correct answers did you get, grade 5 learners? Perfect or not, it's okay. What's more important is that you are trying your best. So keep it up. Now, on page 217 of your book, under Evaluation B, you need to complete the table. Under the first column is the kind of polygons. We have 5 kinds of polygons listed below, while in the second column is convex polygons, and in the third column is non-convex polygons. Here's how to complete the table. Under the kinds of polygons, let's have pentagon as an example. Now, under the second column, you are going to draw a convex pentagon. Since it is pentagon, it should have 5 sides. So I will draw 1, 2, 3, 4, 5. Next, I will draw the diagonals in the interior of this pentagon to show that this really is a convex pentagon. So I will draw 1, 2, 3, 4, and 5 diagonals. Next, let us draw a non-convex pentagon. So we will draw 1, 2, 3, 4, 5 sides. All right. Then the diagonal inside. It has 1, 2, 3 diagonals inside. Are you enjoying so far, grade 5? Okay, since this is a non-convex pentagon, I need to draw and show the diagonal lying at its exterior. So where is it? All right, this is the diagonal outside the pentagon. Can you see the red line? Okay. It is challenging, right? But I know that you can finish these activities. You can do it, grade 5 learners. So congratulations, grade 5 learners. You really did a great job today. And in case you have clarifications or questions, do not hesitate to ask assistance from your Math 5 teachers, your parents, or even your guardians. Thank you very much. So that ends our discussion about polygons, and I really hope that you learned a lot today. We will have more of this topic about polygons next week, Wednesday, same time, 11:30 to 11:55. But on Wednesday, it will be with Ma'am Agnes, okay? Ma'am Agnes Valdez will continue our lesson about polygons. So once again, it's been a great day and worthwhile day with you all, grade 5 learners. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot, your Math 5 anchor teacher. Until next time, stay safe and God bless.
Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radio Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radio Pilipino. Radio Pilipino. Pinangunahan kamakailan ng DILG Tarlac ang isinagawang site inspection at technical assistance sa munisipalidad ng Hirona. Kaakibat ng patuloy na suporta ng locally funded projects team ng DILG Tarlac sa lokal na pamahalaan, nagsagawa ng on-site project inspection at provision of technical assistance sina Engineer 3 Jeremy Diola at Engineer 2 Abigail Orsino. Kabilang din sa nasabing inspection ang iba pang mga kawani ng DILG. Isinagawa ang inspection ng FALGU 2021 projects, construction of Barangay Road Mabini, San Agustin at Luna, Bularit Road and Concreting of Santiago, Pada-Pada Barangay Road, pati na rin sa FALGU 2022 project, Concreting of Barangay Road San Agustin, at Seal of Good Local Governance Incentive Fund project, at construction of road at barangay San Agustin. Ayon sa mga ito, patuloy nilang susubaybayan ang nasabing mga proyekto at titiyakin ng mabilis at mahusay na serbisyo para sa bawat Tarlakhenyo. Tumanggap naman ng scholarship allowance ang 272 na estudyante sa bayan ng Concepcion, Tarlac. Ang pondo para sa mga scholarship allowance ay galing sa munisipyo ng bayan. 183 sa mga ito ay college students sa iba't ibang universidad, habang 89 naman ang junior at senior high school students. Ang mga high school students ay nakatanggap ng 2,000 pesos at 3,000 pesos naman sa mga kolehiyo. Pinangunahan ng Municipal Treasurer ang nasabing aktibidad, katuwang ang Municipal Social Welfare Development at SB members. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang buhay at magandang araw mga bata na nasa ikalimang baitang at syempre magandang buhay sa lahat ng mga kaguruan at magulang na nagkikinig at nanonood sa ating ngayon. Kayo ay nakatutok sa Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino at napapanood rin ito sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100. Ako, si Teacher Marcelita Arceo na mula sa bayan ng Capas, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Pilipino sa ikalimang baitang. Bago natin simulan ang ating talakayan, pakihanda ang inyong learner's module, activity sheet,
ang inyong papel, kwaderno at pansulat. Siguraduhin nasa komportableng lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast upang mas lalong maunawaan ang ating aralin ngayong araw. At dahil wala tayo sa paaralan, gagabayan kayo ng iyong mga magulang o nakakatandang kapatid para sa gawain natin sa araw na ito. Kung meron kayong katanungan, maaari ninyong gamitin ang ating chat box na makikita sa inyong screen. Handa na ba kayo? Masaya akong narinig na handang-handa na kayo. Kung gayon, atin nang simulan ang isang makabuluhang talakayan na naghahatid sa inyo ng kaalaman. Ang ating aralin ay hango sa ikatlong markahan o week 2 na tayo na may kasanayan sa nakakapagsunod-sunod na mga pangyayari sa tekstong napakinggan. Chronological na pagsusunod-sunod na may code na F5PN-3D-8.4. Bago natin simulan ang ating aralin, ay may nais akong itanong sa inyo. Balikan natin ang araw na nasa face-to-face tayo o wala pang pandemic? Ano-ano ang ginagawa ninyo bago pumasok sa paaralan? Sige nga, ikuwento ninyo ayon sa pagkasunod-sunod na iyong ginawa at isulat sa inyong kwaderno. Okay, alam ko, natandaan niyo pa ang mga yon. So halimbawa ng mga sagot. Siyempre, alam ko, nagdarasal at nagpapasalamat muna kayo sa Diyos sa bagong umaga. Kalawa, alam ko, iniligpit niyo rin ang inyong higaan. Ikatlo, kumain ng almusal. Ang ikaapat naman, naligo o naghilamos kayo. At ang ikalima, nagsipilyo kayo ng ngipin. At ang ika-6, alam ko, nagsuklay na kayo. At ang pinakahuling niyong ginawa, siyempre, nagsuot ng uniforme at hinanda ang sarili sa pagpasok sa paaralan. Ang galing-galing naman, natandaan ninyo ang inyong mga ginawa. At ngayon mga bata, piliin naman ang kasing kahulugan ng mga sumusunod na salita sa loob ng panaklong. Unang salita, inaasam. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Ito ba ay inaayawan, ninanais, o ginagawa? Tignan nga natin. Okay, kung ang sagot nyo ay ninanais, napakahusay naman. O nasa ikalawa na tayong salita, basyo. Ano kaya ang ibig sabihin ng salitang basyo? Ito ba ay walang laman? Puno ng laman? O nakatago lang sa lalagyan? Okay, kung tignan natin yung tamang sagot. Kung ang sagot ninyo ay walang laman, napakahusay mga bata. Okay, nasa ikatlo na tayong salita, masigasig. Ano kaya ang ibig sabihin ng salitang masigasig? Walang alam ba? Siya ba ay nagpupursige? Or kumikita? Okay, tignan natin ang inyong kasagutan kung parehas yun sa akin. O alam ko, nakuhanin nyo ang tamang sagot. Nagpupursige. Ang masigasig ay, ibig sabihin ay nagpupursige. Okay, so nasa ika-4 na salita na tayo, pangangalap. Ano kaya ang salitang pangangalap? Ito ba ay paglikom, paghuhusga, o pagkikita?
Okay, tignan natin ang tamang kasagutan. Kung ang sagot ninyo ay paglilikom, napakahusay naman. Ang galing-galing. O nasa ikalimang salita na tayo, resiklo. Ano kaya ang ibig sabihin ng resiklo? Ito ba ay paggamit muli? O ibababad lang o ikakalat? Okay, tignan natin. Kung ang sagot ninyo ay paggamit muli, ang galing-galing. Napakagaling naman mga bata. Alright, mga bata, panigurado, marami sa inyo nakakuha ng tamang sagot. At sa iba naman na hindi kaanong nakuha, tutok lamang ng mga maigi mga bata sa ating aralin upang makabawi kayo sa araw na ito. At ngayon naman, mga bata, may babasahin akong isang teksto. Bago natin pasimulan ang ating aralin, meron muna akong 2 katanungan para sa inyo. Ang unang tanong, bilang mga mabubuting mag-aaral, paano kayo makakatulong sa kalinisan ng ating paligid? Pangalawang tanong, ano ang mga dapat gawin sa ating mga basura o yung mga latang basura? Okay, ngayon mga bata, may babasahin na konteksto, pero yung mga katanungan ko, mamaya nyo na sagutin yan ha. Isulat ninyo sa kwaderno yung mga sagot ninyo at ipapasa na lang yan sa inyong mga guro sa ikalimang baitang. O heto ngayon mga bata, babasahin ko na ang teksto. Pakinggang mabuti ang na may pinamagatang basura ko, pakikinabangan mo. Maliwanag na ba ang usapan? Proyektong saad ni Ginang Marcy Arceo ng tagapayo ng mga batang miyembro ng samahang may pagkakaisa sa ikalimang baitang. Gusto ko sana ang bawat grupo ay magtatakda ng isang meeting para sa mahalagang pagtatagumpay ng proyekto. Sumang-ayon ang lahat at masigasig na gumawa ng plano at itinakda ang paglulunsad ng proyekto. Magandang umaga sa lahat. Ako pala ay si Ana. Kami ay naririto upang tugunan ang panawagan ng ating pamahalaan na magtulong-tulong sa pagpapanatili ng kalinisan ng ating kapaligiran. Isa na rito ang pagtatapon ng mga lata ng juice o iba pang inumin. Ang basyong lata ay walang ibang pinupuntahan kundi basurahan. Kung natapat ito sa taong walang pakundangan sa kapaligiran, itatapon lamang ito kung saan-saan. Dagdag ni Maria. Alam ba ninyo na may magagawa tayo sa halip na magsisilbing kalat ito para mapakinabangan pa ang mga ito? Paliwanag ni Pedro. Kaya kami ay naglunsad ng natatanging proyekto na naglalayong makatulong sa ating pamahalaan para sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan ng ating kapaligiran sa pamamagitan ng pangangalap ng basyo ng lata o tamang pagre-resiklo ng mga ito, sabi ni Kiko. Anhin nyo ba ang basurang lata? Bakit kailangan nating i-resiklo ang basura? Usisa ng mga mag-aaral. Ang tahanang walang hagdan ay naghahanap ng mga basyong lata. Para sa kanila, iyon ay i-recycle para mapakinabangan ng may mga kapansanang membro ng institusyon. Wika ni Lando. Marami ang natuwa sa proyekto dahil naibsan ang suliranin ng basura. Okay, mga bata,
Nagustuhan niyo ba ang ating teksto? Ngayon, batay sa ating teksto, mayroon tayong sasagutin. Ang panuto natin, sagutin ang gawain batay sa napakinggang teksto na may pamagat na basura ko, pakikinabangan mo. Saan ngayon ang tagpuan ng kwento sa palagay ninyo? Okay, kung ang sagot ninyo ay ang tagpuan ng kwento ay sa paaralan napakahusay mga bata, okay, ang ikalawang katanungan naman. Ano ang layunin ng proyektong inulunsad ng samahang may pagkakaisa sa ikalimang baitan? Okay, kung ang sagot ay ang layunin ay upang mapanatili ang kalinisan ng paligid sa pamamagitan ng pangangalap ng mga basyo ng lata, juice o iba pang inumin. Napakahusay naman mga bata. Okay, nasa ikatlong katanungan na tayo. Paano nagiging kalat o nagpaparumi sa paligid ang mga basyong lata ng mga juice o iba pang inumin? Tignan nga natin ang iyo kung ganito ang sagot ninyo. Okay, sapagkat ang mga walang laman lata ng juice at iba pang inumin ay maaring inahagis na lamang kung saan-saan. Okay, nasa ikaapat na katanungan na tayo. Paano napapakinabangan sa tahanang walang hagdan ang mga basurang lata ng mga juice at iba pang inumin? Okay, tignan natin kung ganito rin ang magiging sagot ninyo. Ang mga ito ay i-recycle para mapakinabangan ng mga may kapansanang membro nito. Nakatulong ka na at nabawasan pa ang ating basura. Napakagaling naman ang inyong mga sagot. O nasa ikalimang katanungan na tayo. Ikaw, ano ang ginagawa mo sa mga basyong lata pagkatapos mo itong inumin? Okay, kung ang sagot mo ay ang mga ito ay nire-recycle para taniman ng halaman. Napakahusay naman mga bata. Okay, ginagawa natin ito, no? Lalong-lalo na nung mayroon tayong face-to-face. Napakagaling. Okay. Okay, mga bata. Balikan naman natin ang mga pangyayari sa ating kuwento. Ganito naman ang gagawin ninyo sa gawaing pagkatuto nating ikalawa, no? Pagsunod-sunurin ang mga pangyayari sa teksto sa pamamagitan ng paglalagay ng bilang 1 hanggang 5. Okay, babasahin ko. Nagkaroon ng pagtitipon ang samahang may pagkakaisa para sa isang proyekto. Ipagkakaloob ang tulong sa tahanang walang hagdan. Maraming natuwa sa proyekto dahil naibsan ang suliranin sa basura. Ipinaliwanag ng guro ang bagong proyekto at mangangalap ng mga lata ang mga mag-aaral. Ngayon, tignan natin kung nasagot nyo ng tama ang mga ito. Okay, kung
Una, ipinaliwanag muna ng guro ang bagong proyekto. At ang ikalawa, nagkaroon ng pagtitipon ng samahang may pagkakaisa para sa isang proyekto. At ang ikatlo naman, mangangalap ng mga lata ang mga mag-aaral. At ang ikaapat, ipagkakaloob ang tulong sa tahanang walang hagdan. At ang ikalima, maraming natuwa sa proyekto dahil naibsan ang suliranin sa basura. Napakahusay mga bata. Ngayon naman, dadako tayo sa ating ikatlong gawaing pagkatuto. Pipili kayo ngayon ng isang paksa, no? At isusulat ninyo ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari. Tignan natin. So, anong mga paksa na ito? Ang pipiliin ninyo, 3 sila. Paggamit ng plastik ng bote bilang paso. Ang paraan ng paghihiwalay ng basura at paggawa ng pataba. Tignan ko kung anong napili ninyo. Isulat ninyo sa inyong kwaderno. Okay, tignan nga natin. Mayroon akong halimbawa ng kasagutan dito sa paggamit ng plastic na bote bilang paso. Alam ko, kamukha ninyo o parehas lang ang ating ginawa. Alam ko, mga grade 5, mga magagaling. Tignan natin. Okay, ang una, kumuha ng isang bote na ginamit. Ang ikalawa naman, alisin ang ibabaw na bahagi nito. Ang ikatlo, alam ko, nilagyan nyo ng butas sa ibabang bahagi. At ang ikaapat, maaari na itong lagyan ng lupa. At ang ikalima naman, pwede na itong itanim ang halaman. At ang pinakahuli naman, pwede na ngayon diligin ang halaman. Presto, nakagawa kayo ng isang plastic na bote. Okay. Bakit kaya ano kaya ang ibig sabihin ng chronological na pagkasunod-sunod ng mga pangyayari? Bakit kaya may ganon? Ano ang chronological? Ang chronological, ito ay tumutukoy sa kakasunod-sunod ng mga pangyayari. Maaring nakabatay sa paksa, araw o taon kung kailan naganap ang isang pangyayari. Ang chronological na pagkasunod-sunod naman, ang paksa nito ay ang tao o kung ano pang mga bagay na inilalahad sa isang paraan. Maaring tungkol sa impormasyon na mahalagang pangyayari at maaring ginagamitan ng petsa gaya na tiyak na araw ng taon. Paano kaya ngayon ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento? Tignan nga natin paano ito. Okay. Pakinggang mabuti ngayon ang teksto. Unawaing mabuti ang teksto. Tandaan ang mahalagang petsa at pangyayari sa teksto. Bakit kaya napakahalaga ang wasong paraan ng sunod-sunod sa paglalahad ng pangyayari ng teksto? Siyempre, upang mahilahad ng maayos ang kwento, upang maintindihan ang mensahe ng kwento, at upang mapukaw ang interes ng tagapakinig o mambabasa. Okay, ngayon, mga bata, lagi ninyong tatandaan, napakahalaga ng isang paraan ng pagkasunod-sunod ng mga pangyayari sa isang teksto. At ngayon naman, para sa inyong huling gawain mga bata, pakinggan ninyo ang talatang aking babasahin. So ayusin ninyo ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari, lagyan ng bilang ng 1 hanggang 5. Pista ni San Jose. Tuwing ika-1 ng Mayo, ipinagdiriwang ang pista ni San Jose sa aming nayon. Abala ang lahat sa paglilinis sa paligid at paglalagay ng mga banderitas. Tuwing gabi ay may palabas sa plaza na pinapanood ng maraming tao. Sa bisperas ng pista, may mga banda at musikero na gumagala. Lakad dito, lakad doon ang mga bisitang dumarating.
kalembang ng kampana iyong maririnig sa araw ng pista. Hudyat na nag-uumpisa na ang misa ng mahal na patron. May handaan sa bawat bahay. May binyagang nagaganap pagkatapos ng misa. Sa hapon naman ay may prosesyon kung saan ginagala ang mahal na patron ni San Jose. Ngayon mga bata, pagsunod-sunurin ang mga pangyayari mula sa talatang napakinggan at lagyan ng bilang ng 1 hanggang 5. Okay? Nababasa niyo ba? Lakad dito, lakad doon ang mga bisitang dumarating. May prosesyon kung saan ginagala ang mahal na patron ni San Jose. May palabas sa plaza tuwing gabi. Abala ang lahat. May misa at binyagan na nagaganap. Okay. Tignan natin mga bata ang tamang kasagutan kung nagawa niyo ito ng tama. Okay. Abala ang lahat ngayon, no? Ang ikalawa, may palabas sa plaza tuwing gabi. At ang ikatlo naman, siyempre, lakad dito, lakad doon ang mga bisitang dumarating. At ang ikaapat naman mga bata, may misa at binyagang nagaganap. At ikalima, may prosesyon kung saan ginagala ang mahal na patron ni San Jose. Okay mga bata, sa mga nakakuha ng score na 4 hanggang 5, ay binabati ko kayo. Mahusay mga bata, sa mga nakakuha naman ng score na 3 pababa, huwag mabahala, maaari pa kayong bumawi sa susunod na mga araw. Ngayon mga bata, sa inyong takdang aralin naman tayo. Pagsunod-sunurin ang mga pangyayari at lagyan ng bilang ng 1 hanggang 5. Ganito yung gagawin ninyo. Ito'y mga pamamaraan na pwedeng gawin sa pagsagot ng module. Dahil hindi tayo face-to-face, gumagawa kayo ng module, hindi ba? Ano kaya yung mga pamamaraan na ito? Okay, isulat ninyo sa inyong mga kwaderno at ipapasa yan sa inyong mga guro sa ikalimang baitang sa Filipino. Maaari ring i-contact ang guro sa nakatakdang oras na nakasaad sa class program kung nalilito o may hindi naiintindihan sa paksa. Mainam na sundin ang binigay na takdang oras sa pagsagot sa bawat aralin. Alam ko meron kayong weekly home learning plan, no? At sumagunin sa mga lumang aklat o notebook. Intindihin ang aralin o paksa at maaring magtanong sa mga nakakatanda. At iwasan ngayon ang mga gawaing walang kinalaman sa aralin. Okay mga bata? So isulat ninyo ang mga ito at ipapacheck nyo na lang sa inyong mga guro na nasa Pilipino. At ngayon, ngayon. Ayan, isang leksyon na naman ang ating natagumpayang natapos. Nawa ay may isang ulo, may isang puso. Ninyo ang lahat ng iyong natutunan sa araw na ito. Hanggang sa muli, ako, si Ginang Marcelita Arceo, ang inyong guro sa Pilipino. Laging tatandaan, mag-aral ng mabuti. Ito ang susi tungo sa isang magandang bukas. Lagi rin tandaan na ang bawat batang Pilipino ay abakada. Ako, bibo, kasi dapat. Paalam! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan